Hey guys. Hello. Haba ng buhok ko. Ang haba ng buhok ko. Shoutout nga pala kay Boss Eddie Galang. Salamat sa pag-subscribe. Kay Rose Alcazar for sending one gift sub. Sheesh. Shoutout kay John Ray Guides. Shoutout kay Adrian. Clarence. Kiling. Shoutout kay Neil Adrian Obliada. Kay Crizel May. Lord Isabel Villacorta. Shoutout kay kay sino nga ba? May na-miss ba ako? Ay, wait, hindi pala. Shoutout kay Jake Xavier. Shoutout kay Rovic Teodoro. Shoutout kay Laika Holera. Kay Michelle Gia. Kay Rain Caranzo. If you guys like, follow and share the stream. Shoutout kay Gilbert Anib Patilan. Shoutout kay Ate Debbie. Shoutout kay Alan John L. Rodriguez Jr. Kay Rovic Teodoro. Kay Adrian Clarence Kiling. Kay Shaira Arca Santa Ana. Kay Valerie Modena. Kay Saichi Peña. Kay Christine De Dios. Hope you guys like, follow and share the stream. Hey guys. So yeah, live na tayo mga dudes. Sa mga gusto sumali. Guys, hindi to, rank with the supporters. Rank with the viewers to, bale. Yan, back to basics ulit tayo. And yung ID ko guys, 413424579. Follow niya na guys para masaya ang buhay natin. Kay Kaylin Joy Gayamo. Sheesh, happy 1 year! Sana all, buti pa dito kay Ate Debbie guys. Buti pa sa kanya, naka 1 year na guys. Sana all tumatagal. Sana all. Shoutout kay Francis Chloe Lopez, kay Christine De Dios, kay Ate Sanner Sanz Nicolas. Welcome po sa stream. Shoutout kay Christine Tidalgo, kay Gilbert Anib Patilan. Hi guys. Good evening po sa inyo lahat. Shoutout kay Jetro sa nag-send ng 75 stars natin kagabi. Thank you. Shoutout kay Francis Batali. Salamat sa pagpahiram ng account sa akin. Arigato gozaimasu. Happy Code MN / Valorant Kings. Shoutout kay Tito Ivan Solon. Of course, welcome sa stream, Tito Ivan Solon. Maraming salamat po sa pag-send ng 30 stars. Shoutout kay Greggy Tristan Hartford Dangel. Shoutout kay Ashley Fernandez Aguila, kay Shane Laroa, kay John Kenji Soracio, kay Lara May Pacheca, kay Paul Lintag, kay Jack, kay Gibby Balahadia Diopita. Shoutout kay JB Gonzalez Marsiga. Nako Lods, sabi mo ng asim Lods, baka magkatotoo na ikaw pala ang maasim, pinakamaasim. Ako maasim ako guys, pero the good kind of asim. Yung tipong pwede mong ihalo sa sinigang at sarap ang ating buhay. You know, Shari Elena Rickson. Joke lang, shoutout nga pala kay JB, baka naman, exclamation point notify. Baka naman, para masaya buhay natin, El Arellano, tsaka share. Shoutout kay Rose, welcome sa stream. Shoutout guys kay Rose Alcazar. Siya nga pala guys yung kasama natin sa lobby. So yeah. Yun. Shikimori. Ako, kung sasali si Shikimori, I don't know. Sharon, maasim na panis. Wag naman nating asahan yung maasim na panis, pre. Pas tayo sa panis. Pati ako, joke lang. Shoutout kay Heart Evangelio. Shikimori, please wait for 1 minute. Okay guys, ayan, hinihintay ko lang kayo magsi-online. Promise, hinihintay ko lang kayo magsi-online. Shoutout kay Dan J. Ross Rivera. Shoutout kay Heart Evangelio, kay Dennis Passion. Shoutout kay Donita Dineros, kay Ashley Nicole Padua, kay Riza Joyce Florendo. Shoutout kay Darren Rivera, kay Ignacio Reza. Ayun no, shinare pa nga ni Boss JB Gonzalez Marsigan. Salamat papi, thank you. Shoutout kay Brian Capulong. Lexi, nga baka naman. Shoutout kay Kuwa Genesis. Isyo, pwede naman po. Comment nyo lang po pala yung ID nyo. Kasama po ba kayo dun sa Solus Public GC? If ever yun, sali lang po kayo. Ay, may mythic pala kasama. Epic sa... Ay, sayang, Ate Lena. Sayang. Sige, okay na yan. Yun no, Lexi, pasok ko. Pogi ko talaga. Siyempre. Paano ba naman kung hindi kayo pogi, no? Kung hindi kayo pogi, ano tawag sa akin? Diba? Hindi kayo pogi, hindi ako aso ako. Joke lang, daming poging aso. Guys, pogi. Mas masahol pa ako sa aso. Guys, mukha akong tae. Flex mga ML ko, boss. Ito si Flex ng ML eh. Siya Vince Allen Agda. Siya Piolo Celso. Oo nga, napansin ko ba? Madami nagko-comment guys ng pa-flex ng account. Ano meron? Sino si Criminal? Ay wait, parang kilala ko si Criminal. Si Heart. Si Evergreen. Wait. Follows have reached a limit. Wait lang. Si Boss Ziggs, mamaya na natin i-follow back si Boss Ziggs. Ang mahalaga sa importante ay makahanap tayo ng space para sa mga bago nating followers. Hatsumi, I am so sorry. Sino si Unique? Yan, Evergreen tsaka si Heart. Okay, mga kilala ko mukha guys. Kilala ko yung mukha. Medyo safe tayo sa mukha guys. You know, Erxy. Evergreen tsaka si Erxy. Isang araw pa to guys. No, isang araw pa, promise. Pasok na kayo dali. Evergreen.
Yung isang araw pa sila, guys. Evergreen, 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 Evergreen. Evergreen, pumasok ka, Evergreen! Shari kay Kate Sumalio, Shari kay J. Postol. Evergreen, pasok, Evergreen! Shari Genial Kaling, Shari Jeric Valdesano. Evergreen, ayun, pumasok si Evergreen! Ayun! Ayan, goods na tayo, ha? Sige, sige. Okay lang yan, malay natin sa lobby lang. Bakit high team rank? Bonak naman ako, hindi naman ako ano eh. Kaya Manuel Vergara, Sharky, Yesha Valenzuela, welcome to the stream. Salamat sa pagiging active sa page ko. Thank you guys sa mga top fan badge supporters natin dyan, guys. Sheesh! You know, Sharky ko, Genesis Isha Momo, 3911-64461. Okay. Picturean ko nga po yan. Wait lang. Yan. Si Genesis Ish, guys, ano kasi guys, matagal na siyang supporter sa atin, guys. So, basically, kahit wala siyang supporter badge, guys, bali supporter by heart, parang halos 7 months din, guys, sunod-sunod. Kaya ano, follow natin yan, follow back natin yan si Kuya Genesis. Ay, bakit may yung Genesis ko? Sorry po. Wait. Siyempre, guys, ano natin, priority natin, guys. Diba? Perks ba, guys? Kasi sa mga usual viewers natin, 'di ba? Kayo ang magpo-follow sa akin, guys. Para mas mabilis na ipo-follow back ko kayo, 'di ba? Pagka-follow niyo sa akin, tatanungin ko lang yung IGN niyo dun sa comment section para malaan natin kung sino yung follow back natin. Pero ito, guys, si Code Genesis, guys. Parang one time ko pa lang siya nakakalaro. Kaya bawian naman natin, guys. Sali din natin si Code Genesis. Sali natin if ever, you know. Sharky, Charles Dapat Villavito. Quiz wave song mo kay Lady Antebellum. Actually, narinig ko lang yan, pero I don't know who Lady. Wait lang, yan ba yung album? Wait, what? Nani? Anyways, Shari kay Joy Z Parazo. Welcome to the stream. Shari kay Joy Z nga pala. Welcome to stream. Lika. Thank you, Ate Kyla. Welcome sa stream, Ate Kyla Sanchez. Kaya pala mainit, guys. Nakasara ang aking hotdog. Oh, yun. Oh yeah, Sharky Joseph Montales. Sharky Felix Cabunducos. Uy, may Belleric tayo. Maganda rin yan, Belleric. Tapos Angela. Total, nasa low rank lang naman tayo eh. Ang tanong ko, may magko-core. Magko-core po ba sa atin? I got a feeling na wala. Sige. Yeah, why not, diba guys? Why not? Try natin first game, putakting yan, diba? Pampagising ng diwa. Kinor ko kagad, no? Tsaka kay Micah Sumatra. Julian, tsaka Nana. Nako, dyan tayo problemado, Nana. Thank you din po, Ko Genesis, sa patuloy na pag-support sa aming dalawang magkapatid. Tsaka kay Kuya G-chan. Salamat din po. Charo, kay Kuya Genesis. No problem po. Thank you po talaga, Ko Genesis. Follow back po kita dito sa account ni Lucci. Actually, account po to ni Lucci, by the way. Yun. Kay Daniel Villanca. Gamitik to, Nathan. Oo nga eh. So, talaga mag-Nathan, kaso wala, sa main account ko, guys, may malas eh. Ewan ko, di na ako magsasalita sa ano. Sige, okay lang. Pwede po gold. Kahit ano pa nga po yan eh, mage. Okay lang po. Go na go lang. Para meron din tayo mage burst, no? Okay din pala Lilia, no? Lilia Gold Lane. Nga, no? Ayun, XP natin si Zari. Zari ang ating XP. Okay. Maganda yung ano natin. Wala lang tayong constant damage. Dapat ata nag-MM mid lane. Ay, MM core. Lionel Frialde. Shari kay Mikey Sumatra. Shoutout kay Gilbert Anib Patilan, shoutout kay AJ Umagap, shoutout kay Rones Ricafort Tolop, shoutout kay Nicole Santa Isabel, kay Jules Paragas, thank you for sharing, kay Zella Lozada, kay Jules Paragas, thank you for reacting, kay Jorena Larocco, shoutout kay Zeldanan, kay Heartlocker, kay Mark Angelo Rayas, at kay Leonel Ferralde. Thank you po sa pag-share ng stream. Thank you. Gamit Valentina. Wala palaging binaban si Valentina eh. Pwede rin po, Lilia, para meron po tayong Mage Burst. Or Harriet, or Lunox. Kung gusto nyo po mag-Mage, pero pwede, maganda rin po yung pinapakita nyo. Yang Clint, yang Leslie, yang yang Irital, maganda din yan. Taktay, may Angela tayo. Ewan ko na lang. Sabi, kahit Ate Lexie, grabe naman yun, no?
Nakita tayo Iritel. Shari kay Mortal Axon. Welcome to the stream. Good evening. Komawa. Shari Andrea Collins. Welcome to the stream as well. Thank you sa pagdaan, guys. Shari kay Jerlyn Panoy. Kay Eunice Jamie. Okay, guys. Wait lang. Parang kulang tayo sa kulay, no? Ba yan? Parang kulang ako sa kulay talaga, promise. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko, guys. Kulang na ako sa kulay. Hindi ko alam. I don't know how to fix my lighting. Pero okay lang yan. Shout out kay Angelo Bueno Cruzat. Shout out kay Morian Gallete. Shout out kay Ko Erickson. Rick Vibal. Welcome po sa stream. Shout out kay JL Fernandez. Kay Angelo Bueno Cruzat. Kay Jerlyn Panoy. Kay Eunice Jamie. Kay Carol Sombito. Good evening sa inyo lahat. Shout out kay Ate Andeng. Welcome sa stream. Salamat po sa pagdaan. Welcome po. Pinapupo kita, ate. Wait. Sorry. Ano lang. Nahiya pa. No, nahiya pa ako. Diyos me. Ay. 39 ms, that's a bad sign. That's for sure. Charo Abigail Sumalinog. Charo sa inyo, guys. Okay, let's go to the red buff quickly para masaya ang ating buhay. Si Urxie. Talagang Angela lang talaga, no, guys. Pero huwag kayo sobrang batak yan si Angela. Hindi yun, guys, bad mouthing, ha. Hindi yun bad mouthing or, talking trash. Talagang Angela, guys. Yan, makikita nyo, guys, paninindigan. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, sasaniban ka. Ligtas ang puwit mo, Diyos mio, Marimar. Promise. Sobrang sarap niyan, guys, mag-Angela. Si Boss Idol Urxie. Not even kidding. Dito nang babola, guys. Talagang swertihan na lang sa chemistry. Kasi minsan, lang kami, nalulugi lang sa chemistry talaga. So other than that, my gulay. The timings. Ako nagsasabi sa inyo, guys. The timings. So good. Sana all magaling mag-Angela ako. Pag nag-Angela ako, palaging wrong timing yung sanib ko. Promise. Ayun, may halong pambola na yun. Ako lang to, be. Shit! Ay, 4 seconds sa turtle, no? Ano, guys? You want turtle? Can go turtle. And siya. That's unfortunate. I used my retry for the retry. Pero that nana, do? Packshot kayo, mga nana user, pag katapat ko kayo. Ay. Pero pagkakampi ko kayo, thank you. Maraming salamat po. Saludo po ako sa inyo. Just me. Yan lang yan, love-hate relationship. I love you guys when you're my teammates. I hate you when you're my fucking enemy. Fuck shit. Charo kay hi Bara ay. Sayang nga wala akong magagawa Fucking boomerang. Sorry guys Kabanas talaga mga nana user. Unexpected shit happens. Look at that. Tingnan nyo. Putak tinga. Si Ate Lexi, ayan na, nagagalit na. Umulti, pinutukan ng 5. Joke. Ayun o. Yung Michael Jackson ako ng Dioras. Hindi kinuha nung It's weird. Bisitahan nga natin si Ate Rose. Pati si Rose na ate ko, Diyos me. Nandito na ako, if ever. Sige, I got you. Ayun lang, nakataka, swerte.
Sorry! Cooldown yung first skill ko. Literal na 1 segundo tapos sakto nagka-dash. Diyos me. Ayun, sorry. Dapat ni-retry ko. Sorry. Tinipid ko yung retry ko. My bad. I'm out. Ult is not ready. Got it. I got it. Let's go. Pwede tayo pumalag. Mega kill. Thank you. Double kill. Ganda na, kill nyo dun sa Yin. Nice, oh. Well played. We can push if you guys want. If you guys want lang naman. Destroy the turret. Oh, I'm running, no way. Thank you. Ganda nung sanib, guys. Kala ko mamamatay ako dun sa Gra. Tsaka Mia. Diyos na eh. Ang ganda nung follow-up nila. Tapos yung kay kay Ate Lexi. Shit, damn. Kay Francesca Buwan. Shoutout kay Jeffrey Nemir. Hope you guys like follow and share this video. Come on, man. Yo, wait a minute. What? Nani? Nandun na? What? Ha? Ano binibili ko? Bakit papakita puro hunter? Ha? The fuck? Spare. Wait lang, baba ako. Sige, okay lang. Oh no, I think I'm dead. Ay, nako, na-stun pa ako. Stun ako ng second niya. Sorry guys. Anong kunat ko dun ha? Damn. Sige, halika, kaya natin to. Got the turret talaga yan mga dudes. Team destroyed a turret. Kasama ako sa top. Balak ka mag-Wild Rift ko, Gabe. Kasali ka daw sa Wild Rift. Oo, kasama ako sa Wild Rift Iyakan Center. Nag-enjoy lang ako sa content. Nag-enjoy lang ako talaga sa content. Dapat tinatawanan ko yung mga nag-aaway. Ult is not ready. Our turret has been destroyed. Sprint. Nice, oh. Liga. Under attack. Our turret has been destroyed. An ally has been Tatlo dito, guys, ah. Nice ult! Nice ulti! Nice ulti! Nice ulti! Nice ulti! Nice, oh. Timing. Very nice. Nice free hit, nice free hit. Sige, push kayo.
Shout kay Princess Elaine de Guzman. Shout kay what the fuck John. Shout sige. Ayun lang, sayang. Nagagalit sila kay Lexi ah. Pero mas galit sila sa Jawhead natin guys. Galit na galit sila sa Rose. Okay. Ano bang ginawa mo dun sa Julian at bakit ano? Ikaw palagi ginagangbang. Ikaw palagi pinagtutulungan na to. I can't move! Di ako makagalaw, sorry! Nanakap ako ng Grok! Sige, takbo kung kaya. Ay, ang swerte! Nanakap ako ng Julian, tapos nanakap ako ni Grok, tapos si Mia nag-second skill pa, Diyos me. Parang hindi tayo pinalakad na. Di ba lang tayo pinagalaw? Wait. Takas ng trip na itong mga to. Wait nga lang, guys. Lipat natin sa headphones yun na natin. Discord. Our Young. turret is under attack. Shoutout kay Rosemary Navaja at kay Rosemary Tapos. Let's go. Uy, ayan o. Ayan, swerte. I have been slain. Swerte naman na itong mga to. Oh, mami. Okay. Sige. May bakla mo. Initiate retreat. Ayun lang, Tore. Mas masakit pa yung Tore, Diyos me. Sim. Sige lang. Yung Mia, no, gumagawang pangarap. Sige, mag-oracle ako. Your team Turn ng destroyed a oracle. turret. Medyo makunat ba sila? DHS. Sama nga tayo, Lexi. Bigla akong dumadating yung Mia. Biglaan lumilitaw no? Umuulti sa harapan niyo. Sige yan, kunin niyo lang yung red. Tama. Kunin niyo lang yung red. Kailangan tumaba rin ng gold lane, guys. Hindi nila ganun din eh. Hi, baby! Ito si baby, no? Umulti yung Nana. Okay. Oops. Yung Grok nasa kaliwa. Ay, pwede natin to patayin. Oops, yung Yin, no? Yung Yin. Oops! Nadala yung ano natin. Uy! Ba't ka pumasok sa amin? Parang mali ata yun. Our turret is under attack. Uy, thank you, Nana. Tumulong. Nag-boomerang. Ayos yun ah. Sige. Nice, Saneb. Ayun lang. Oh, no. Yeah, I'm dead. Leeches and Antique. Maybe Antique. Or Dominance. Healing reduction. Stackable defense. Makakahabol. Ay, wala na pala yung Lord, no? Rajala. Grabe. Uy! Pwede. Give it over. Nice! Well played. Shari Tanya Tanslapo. Shari John Mason Isabel. Shari kay Olive Kasuga. Shari kay Ate Yoli. Hi, Ate Yoli. Uy, yung Yin. Uy, Mia. Oh, wait. Takbo na lang kung makakatakbo. Initiate retreat. Sayang. Nasa likod ko yung Belle.
Sige, sige. Hintayin namin kayong mabuhay. Dapat ata ano ako, immortality. Turret is under attack. Yan o. Yeah. Ay, Mia. Ah, Under attack. Lods. Uy. Nasaan to? Gagi, sorry, nintay ko pumasok yung Beleric. Sayang. My bad. Idol Beleric, pag ganon, ultihan mo na sa muka. Promise. Di ka magsisisi. Ultihan mo sa mukha yon, promise. Mia tas nakaano ka pa vengeance. Sila lumalapit sa atin, di ba? Lapitan mo rin. Susunod naman ako para pitasin yung Mia Sige, okay lang yan. Isa pa, bawi lang ba? First game. No, hindi ako sasali dyan, Diyos me. Sama ako sa mga viewers natin. Liga. Okay lang yan. Bawi. Shoutout kay Laika Gasilan. Why? Okay lang yan. Whatever it is that you're going through, it's alright. Okay lang yan. Whatever you're feeling, it's valid. Labas mo lang yan, buddy. Shari Ate Yoli Piguzon. Yeah. 5-man po kami. Yeah, buddy. Pinagdadaanan mo. It's valid. Feel sad. Feel anything. Kung isipin nyo ibang tao, mayan, kalma lang. Enjoy tayo. Chillax tayo. Chillax tayo. Nakuha mo na yung new skin? Yeah. Sa main account. Pero, ang plano ko po is, sa live ko na lang siya kukunin. Para masaya buhay. Shari Sir Isolis. Shari kay, Jenny Mendiola, shari kay Clive Mangubat, shari kay Jericho Ocfemia Ofalsa, shari kay Clive Mangubat. Ayan guys. Ayan, try naman natin mag Nathaniel. Shari kay Sanjin Kiambao, shari kay Jericho De Venetia. Shoutout, shari kay Rika Tolentino. Hope you guys like, follow, and share the stream. Ayan, shoutout kay Lizam Garnodo. Shoutout kay Lister E. Solis. Uy, nandito si Caught on 4K. Sheesh, Caught in 4K. I got you. He's back. He's back in his little tiny account. His little tiny fake account. Alt account. Kung saan, dyan lang siya matapang. Wala. Welcome back. Buti naman na to. Ang sipag na to sa atin, sa stream natin. Palagi nadaan. Pinagsasabi na tong baog, Diyos me. Nako po, hotdog, cheese dog. Nathan Baog daw. Ang cute. Pare, wala ka na bang bago? Ba't parang paulit-ulit na lang mga sinasabi mo? Jonas Bien or Marcelino. Yun ang cute eh. Ang cute. Shari kay Ses Sandoval, welcome sa stream. Salamat sa pagdaan. Shari kay Jonas Bien or Marcelino. Shoutout kay Rian Baltazar. Shoutout sa inyo guys. Shoutout kay Ian Pedroso. Kay Israel Rodriguez. Welcome sa stream. And hope you guys like, follow, and share the stream. Wow, anong street rank to? Wait lang, anong street rank to? Hindi ko alam kung saan yan. Hindi ko alam kung taga-san si Lucci. Hindi ko rin alam eh. Wala talagang bago. Puro Nathan na mapanood ko eh. Ha? Wala to si hotdog, cheese dog. Napakasinungaling mo. Puro Nathan lang yung napapanood mo. Ulul, one time nga eh. YZ MVP ako, hindi ka na nag-comment uli. Anong puro Nathan? Kado ka nang nagsisinungaling ah. Shoutout kay Israel Rodriguez. Galingan mo. Bakit naman natin hindi gagalingan? Bonak na nga ako, hindi ko pa gagalingan. Paano ako matututo? Joke lang. Welcome sa stream. Shari Ate Kitty Balisar. Shari, what the fuck, John? Ano ba pangalan mo sa ML? Pangalan mo sa IG, sa ML? Ano yung IGN mo? Para makita kita. Shari, Gerald T. Batokaal, welcome to the stream. Ano lang yan? Ina-engganyo ko lang, sis. Ewan ko. Palagi siya nadaan sa stream ko eh. Di ko minumute. Extra views din eh. Awin. Alagang natawl, just me. Ina. Shari Satril. Every time lang na mamamatay ako, patatalo, doon lang siya magka-comment. Paulit-ulit lang. Ang cute nga eh. Feeling ko may crush sa akin eh. Okay na pilingero eh, no? Joke lang guys. Hotdog, cheese dog. Joke lang yun. Kang feeling. Charo, Rachel Enriquez na ron.
Ian Jason Tano. Number 1 fan, Omsim, number 1 fan. Oo nga eh. Masyadong inggit eh. Wait, salamat sa pagdaan. Maraming salamat. Charo, Case says 05 guys. Alam ko naman kilala niyo na siya guys. Pero kung hindi niyo pa kilala guys, check page up. Check Angelo says. Charo, kay Gwyneth Zoe Munar. Ay, yung sorts of content din eh. Just pag wala akong mapag-usapan, or wala akong maisip na topic, biglaan na lang siya lilitaw to save the day. Tapos magkakaroon na tayo ng good time, have fun bonding. Charo kay Rachel Enriquez na ron. I don't know, it's really weird. Parang love-hate relationship ko kay Nana. Ito naman parang ang klase yan guys, sa mga animals guys, sa mga parasites, nalimutan ko. Grade school na science na, just me. Yung mga yung blah blah chup chup. Yun lang, ito medyo toxic. Si Johnny Sins, ayun syempre na-follow back natin yan Johnny Sins pre. Natatandaan ko na. Just me. I got you. Shout out kay Mark Dionel Hurtado Belen. Hindi ko lang sure kung aling account yung finalo backan kita. Kung saan man kita finalo back na account. Shout out kay Nami Gandalam Nambag. Tama ba, Lods? Correct mo na lang ako. Shout out kay John Mapa, kay Juniper Arabia, kay Justin Maalaf. Franco, tama nga. Yun. Shout out kay Justin Maalaf Franco, kay Kuya Eman Sirban. Hope you guys like, follow, and share the stream. Dito sa mga Pinoys guys, for some reason, talagang pati yung simpleng specialty hero ka, isa lang ginagamit mo. Ako hindi ko to specialty hero, XP laner talaga ako guys. Siguro ang pinaka-paborito kong gamitin talaga na wildcard si Martis niyan. Si Martis tsaka si Pakito. Kaya lang ako hindi nagpapakito na, madalas si Martis YZ. Because 68% yung win rate ko nun sa Pakito, 200 matches. Tapos, panay solo lang tayo nun. Yun yung panahon na nakapag 785 points tayo sa Mythic. Tayo solo lang. Sige lang. Ayun. Uy! Seryoso? Bibigay niya yung gold. Oh, binigay niya nga! So, bali parang sabay lang kami. That's nice. Very nice. Bait naman itong Bruno. Like, hindi niya kinuha yung gold. Ay, isa. Yang nagyang makakill Acting yan. Lamang lang siya na 100. It's nice. Charot. Dito si gamit mo na. Okay. Sige. Charot. Na-notice ka na naman ng idol mo. Ayun no. Ganda lang ang bag. Tama ba, Lods? Ganda lang ang bag. Ganda lang ang bag. Okay. Late pumasok sa utak ko yun, Diyos me. Ang haba kasi. Pag mahaba, minsan napapaseryoso ako ng basa Kasi malay mo, yun talaga pangalan. Tapos mamaya, tinawanan ko lang. Diyos me. Ma-open, diba? Okay. Sige. Ingat na lang po mga idocs. Nice. Grabe naman yung Balmond natin. Grabe naman yung Balmond na yan. Yun nga Baka naman, Ate Alexandre, ikaw na mag-core sa atin, Ikaw na mag-core, wag na mahiya. Charot siya kay Reynal Lea Barong. Charot sa inyo, guys. Oh, evergreen. Oh no. Di, okay lang. It's fine. Lexi! Ulti lang yan. Isa ulti lang. Oops, ingat. Uy, gagi, kaya nila. Oh, no. Nice takas.
Nice takas, nice takas. Oh, no, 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 no. Paano naman? Basta nandito ako, meron ako follow pa. Oh, mauna talaga siya. Hirap din pala ng Hunter Strike first, no? I'm trying to do what, the others are doing. Inuuna nila yung Hunter Strike. Tama ba, guys? Kaya ito tayo. Try natin. Hindi siya kasing kagad ng Scarlet Phantom. Mas bagay talaga yung Scarlet Phantom sa low rank, eh. Nice. Pero feeling ko, later pag nakuha na natin sa Hunter Strike, mas masaya ang buhay, eh. Promise. Oops, Nana. Diyan na, Nana. Nice turtle, nice turtle. Sige, sige, nandito sila, nandito. Oh. If ever evergreen, papalag ka, papalag na din ako. Ang sasabi sa'yo. Nice, oh. Oo, ayun lang! May flame shot! Hindi alam, packshot yun. Pupush ko to para mabawi si Evergreen. Chari Kangmaru. Tutulog dyan. Wala pa. Ganda talaga. Yan naman ang perks nung Hunter Strike kagad. May extra kang movement, eh. Karsha Idobi sungahid. Yun lang talaga, ang kagandahan nga pag nag-Scarlet Phantom ako first, or Wind Chan, or ginawa ko yung Endless Battle Blade of Despair. Pag naka-free hit ka, ang kate mo naman, di hamak. Maganda lang pang outplace yan, eh. Sige, okay lang, na-zone ako nito kasi nag-conceal. Ingat na lang kayo, guys. Nag-conceal na siya pero may ulti pa yan. May skills pa. Oh. Ano ba yan? Madash yan. Puro sila may dash. Sige, okay lang. Yan, nice. Oh no, ikaw pala yung XP, no? Tama ba? Ay, sorry. Dapat pala nag-XP ako. Para gold ka. Gusto mo next game ako mag-XP? Ako naman mag-XP. Total, kota naman ako sa pag-MM ko. Diyos me. Oo. Malupit pala, eh. Malupit mag-Belleric, eh. Ayun lang, I'm dead. May Tigreal din. Apat sa top. Uy, ang ganda ng ulti niya. Sige lang. Endless tayo. Charo kay Kuya Jeff Prias. Kuya Jeff, pinalo ko po pa yung ID nyo dito sa account ni Lucci. So if ever po after 1 hour gusto nyo po ba sumali? After 1 hour tuloy, 1 hour na pala. Ang bilis nga, eh. Malapit na pala mag 1 hour. Diyos me.
Ayun lang, sayang. Nice oh. Alis, alis, alis. Sige lang, sige lang. 5984. Lamang pala ako sa gold kay ano. Hindi daw mas maganda yung score niya. Saan tayo lamang? Attributes. Physical attack. Sort by gold. Lamang siya ng physical attack, of course. Makakawa sa HP. Magic defense. Physical defense. Okay, good stuff. Good stuff. Under attack. Ay, pwede pala tayo mag-switch. If ever. Our turret has been destroyed. Nag-flicker? Flicker, grabe. 流れを変えるにはまず世の中の法則を破らなければ Ingat sa zilong ah. Ay, yung zilong! Saan nang galing yung zilong? Parang umano lang siya eh. Biglang lumitaw ko sa... This way. 30. 12. And... Yan, pwede tayo mag-lord. Naglo-lord sila. Halika guys. Lordings tayo. Halika. Lordings. Gagi ka. Nabubush gaming ako ng mga tukmul na to ah. Ang lakas bumush gaming ah. But anyways, walang skills. Walang passive yung nana. You know? Yan. Sige. Sagad nyo lang. Nakuha nila yung Lord, no? Sayang. It's okay. Shoutout kay Jericho De Venecia, shoutout kay Justin Meneses, shoutout kay Jenny Brack, shoutout kay Ken Gonzaga. 短い人生に意義を持たせてくれる Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Uy, sayang, hindi ako sinaniban. Sayang. Kala ko sasaniban ako. Never mind. Our turret is under attack. Okay lang. Inhibitor turret Wala tayong magagawa eh. is under attack. Yan. Play safe muna ako ha, para sure tayo. Katulad nun, no, kala ko sasanib sa akin. Dito muna ako sa likod, hintayin ko kayo mag-set. Hindi pwedeng ako yung magsisimula ng clash. Kayo ang magsaset ha, kayo mag-initiate guys ha. Hindi na ako, hindi naman. Pangat anong score ko. 道も目的 Yes sir. なければ Charot kay Sandy DC Repeal. Oo nga eh, kailangan natin kalmahan. Ingat, Kalmahan. Lex. Ingat, Lex. Lex. Wait lang, wala pa akong SS. Uy, ano ginagawa nito? Bakit siya naglalakad lang, hindi siya tumitira? Shoota. Oh my god, may sira sa to. Wait nga lang, hindi ko kasi account to guys eh. Wait nga lang, controls. Turret is under attack. Our turret Diyos me ka. has been destroyed. Ay, hindi ako. Hindi ako yun. Closest target. Laka. Ang laka. Ano yun? Sinusundan niya yung Kaya naman pala, nasa harapan mo na yung Ling. Nasa harapan na yung Ling, tsaka yung Bruno, sinusundan niya yung Nana. Diyos me, ano ba naman tong controls? Oh my god. My god, I hate. Okay.
Acting yan. Tanso, deserve ko lang yung tanso dyan. Diyos me, deserve lang yung tanso. Awit ka dyan ha. Awit ha. Una kong tanso yan in a while. Yap! May tanso! Ah! May tanso! Ah! May tanso! Diyos me. Ano, sasali pa ba kayo guys? Kasi may dami pang gusto sumali. May bahala. Shoutout kay Angelo Pena, sabi doon, nandito na si Ate Lexi. Ano, gusto mo pa? Rose, gusto mo pa? Nahirapan lang ako sa ano, pero Sa lineup? Hindi, pwede ako mag-XP. kaya sa line up. Yung sa lineup no? Walang masyadong ano. Kasi, dalawa yung nag-roam sa akin. Dalawa yung nag-roam, wala tayong burst mage. Wait lang. Try natin invite si si Poto. Ay, may shit, may mythic nga pala. Wala, sila lang yung online Walang ibang online Shoutout Luigi Sagum. Ay, si Erxie pass na Ba yan? Sayang. Yung maganda lang talaga sana doon is if, yun nga, maganda yung lineup natin and medyo may pagkatiwala rin sa mga pasok. Ang nangyayari na pag-iiwanan tayo no? Guys, sayang. Pinagtatao doon sa huli, sinusundan pa rin yung Nana, Diyos me. Nasa harapan na yung Link tsaka yung Bruno na low health. Ayaw pa tumira, pinapress ko na yung basic attack. Grabe! Grabe! Ang kasira na utak yun Yan ang problema dito pagdating sa targeting system nito no? Diyos me. Kailangan natin kailangan natin mag-adjust Okay lang yan. Try natin yung closest target nga kasi alam ko closest target lang din naman ako sa Problema kasi sa closest target naman, yung low HP na within range is hindi mo mapapatay kasi lumapit yung tank sa'yo. Parang ganun ba? Nakakabanas yun. Promise, Sharky Ramsel Mamalyas pala. Shari Nicole Fernandez Orosia, Sharky Idol, hindi mo basa yung pangalan kay Luigi Sagum. Nakasira na utak yun, Diyos me. Pre, hinahabol niya yung Nana, wala na yung Nana, nakatakbo na, may passive. Oh my god, that was broken. That was broken as fuck. Promise. Hindi ako nasira utak ko dun Sabi ko, utak tingin. Sino yung nakapul mo? Diyos me. Siya kay Jude Carlo, Dr. Lero. Yan lang. Yung lang talo sa MOBA. Ay, sa mobile. MOBA tuloy. MOBA is yung genre ng game Mobile game na MOBA guys, no? Pag hindi siya yung sa mouse, hindi mo napipindot, hindi ka specific. Ito sa targeting. Bad trip! Ang bad trip noon! Patay na yung Bruno! Pag napatay ko yung Bruno, mapapatay ko yung Ling. Anong nangyari? Hindi! Diyos me! Sinusundan niya yung Nathan! Tangina na nakakasira ng utak yun. Kasira ng utak yun. Diyos me! Nung nakita ko tanso, sabi ko, putak siya, deserve pre. Lahat tayo magagawa. Yung siya Christian Mancera. Hindi, naano lang ako. Sabi ko, putak ting laptop yan. Kitang-kita nyo naman, di ba? Kitang-kita naman sa live Yung Nathan naglakad lang parang nag-ano pa nagmo-model nagmo-model pa siya nagmo-model siya sa gitna. Diyos me ka? Sakit sa utak, no? Ayan, pwede yan. Maganda yan. Shari siya kay Christian Mancera, good morning. Shari kay Anne Catherine Padre, shari ko Alicer Sulmit Sulapenya. Iba ba naman, di ba? Diyos me. Nakaano na tayo lowest HP target. Out of range naman na si Nana Ang pinagtataka ko, bakit hindi niya tirahin yung Bruno na nagpakita na even though nag-SS si Ling. So, ayun, tanggalin muna natin si Ling sa equation, no? Kasi ilang segundo ba yun? Parang 2 seconds yung SS ni Ling. Tama ba guys? 2 seconds. Si Bruno, no? Dapat napatay ko si Bruno. Kahit mag-winchan pa yung Brunong yon. Nathan tayo sa magic damage. Pero hindi, gusto niya talaga yung Nana. Pati yung hero ko galit sa Nana. Ate Lexi, ano pong gusto nyo? Pwede po kayo mag-gold lane, pwede po kayo mag-explain kahit ano. Ako po mag-a-adjust. Ako po ang mag-a-adjust, Ate Lexi. Gold lane. Mag-gold lane daw ako. Sige. Bawiin ko daw, sabi ni Ate Lexi. Bawiin mo yung points na natalo natin. Demonyo ka solos, wala kang ampag. Oy, syempre kailangan with action para masaya ang kwentuhan, 'di ba? Kaya nga tayo guys, chillax lang dito Para masaya naman, chillax kwentuhan, alam niyo yan guys. Medyo naman tayo, medyo hindi boring no, kahit ang pangit ng laro, Diyos me. Sayang.
Anyways, Shari Jim Imperial, Shari Beavante. Hey, Kenny Galapon, Valeroso. Okay, Beavante, thank you for sharing. Welcome to the stream. Shari kay Efren Darhan. Yeah, guys, I'm looking for an explanation. Bakit hindi nag-switch ng target to si Nathan? Bakit siya naglakad lang dun, guys? Parang walang mangyayari. Parang ka nag-cross ng street. Tapos putak niya, may cross ka sa street pre F1. Akala mo walang karera, meron pala. Diyos me, ayun. Pinagtripan ako eh. Alam niyo guys yung meme? Wait lang. Wait. I know I have a copy. I know I have a picture. Latest picture. Do I have it? Wala. Ata. I don't know. Di ko alam guys kung meron dito eh. Wait nga lang, silipin natin. Si Lightning McQueen to eh. Ayan o. Parang ako yung nasa gitna pre. Ako yung nasa gitna. Doon. Diyos me. Pangiti-ngiti pa si Nathan no. Kay Trix Vergara. Ganon kalala yun. Tingnan hindi ako makaget over to. Diyos me ka. Uy! Nathan! Alam nyo? Wait nga lang. Balik natin. Lowest HP, which is 5. Skill, smart targeting. Wait lang. Ayun! Huh? It's weird. 私のために道も目的地もなければ仲間もいないあの危機に直面しなかったら今の私はいない Charles Sharky, Raymond Sullivan II, Chai Trix Vergara. Sakit nun sa heart heart. 奇跡は求めるものではない自らの手で作り出すものだ Shoutout John Lawrence Pineda. Shoutout. Sorry Rosa, kasalanan ko yung laro kanina. Sorry. Okay lang game. Hindi ako makaget over. Sorry talaga. Just me. Hindi ako makaget over dun. 3 yung low HP. Hinabol ni Nathan yung pinakamalayo. Attack the Lord. Sabi ko nasa harapan ko yung Bruno ba tayo matirahin? My God. Di na ako meron ako magandang kwento guys. Slay the turtle. I feel betrayed. 明日の朝日と昨日の星空のために信念は短い人生に意義を持ってくれる因果は巡るすべての Enemy has been slain. Double kill. Nasa likod. 世界の記憶を背負っている Ingat Johed. On the way na rin pala ako sa likod mo. Nasa likod. Nice flick. Here, Lexi. Mamatay na ako. Ako rin mamamatay. Out. Takbo. Ally has been slain. 終わりのあるものには必ず始まりがある Sana all hindi mahirap mahalin. 世界の流れを変えるには Uy, 105. まず世の中の法則を破らなければ Saan na kaya ang best friend ko? Ayun, best friend. Hi, best friend.
My best friend. 私の旅には道の目的地もない仲間もいない奇跡は求めるものではなく自らの手で作り出すものだ Go na ba? Siguro na ba tayo? 22 seconds. 21. 信念は 15. Kay Andre Boagas. Gawa nga po kayo ng joke. Gusto ko po tumawa. Lods, wala akong magandang joke. Ako lang yung joke. Ano yung punchline? 我々が思って Mami! Ally has been slain. 人類の意志は An ally has been Bullshit mo game! killing spree. Kate. Kate ng Valentina. Diyos me. Grabe. Okay lang, okay lang. Mamaya pa ako. Diyos me. Gulat ako eh. Nakalahati buhay ko eh. Pagpasok ko eh, sabi ko, tama pala niyan, no? Ay nga pala, ngayon lang ulit tayo nakatapat ng Valentina, no? Palagi kasi binaban ng kalaban eh, Diyos me. Pati sa Mythic, palaging autoban eh. Understandable rin naman kasi, guys. 因果は巡る Hindi nyo magagamit yung mga gusto nyo gamitin. Kaya, guys. Wala, nag-sprint. Nag-sprint, guys. Nag-sprint. 死に絶えゆく光に向かって Sige. Pa-check na lang mga bush, mga may idol. Never mind, ako yung check ng bush. Ayun yung Sylvana! Ayun yung Sylvana, yung Sylvana, yung Sylvana, Sylvana, Sylvana. あの危機に直面 Never mind, bumalik sa mid, no? Bumalik sa mid. Ah. Ayun, ayun, ayun. Ang tagal naman ng minion. Diyos me. Ingat kayo dyan! Ingat kayo dyan My idol, ingat. My idol. My idol, kompleto. Prit pa na! Double kill. Triple kill. Nice one. Nice one. Ay, yung Mia sa bot. Oh no. Ay, dapat na rin pala natin i-push, no? Destroyed a turret. Oh, i-push. Ay, wala siya minion. Okay, okay. Ay, hindi, mawapatay mo yan pag napalipad. Yan. May minion. Okay lang, okay lang, okay lang. Rick. Ayun, nawala siya. Ayun no, ayun no, ayun no. Pwede sa lubungin no, pwede sa lubungin no, pwede sa lubungin no. Ah! Patay niya, patay niya! Ayun, ano lang pala. Yung warm up lang daw yung mga games natin kanina. Warm up, warm up, warm up. Ay, wag naman, wag naman. Maawa na kayo sa akin. を背負っている Liga, liga, liga. Nararamdaman ko may nasa kaliwa natin. Ang sama ng pakiramdam ko. Liga, liga. Destroyed a turret. This way. Okay, wala pa naman. Wala pa naman. Sige, sige. Ah! Okay, wala. Ay, si Mia. Oh, wala. He dead. Nice. Ay, Little Parrot! Ay, sayang! Wala, na-stun niya ulit ako. Sayang. Dapat pala hindi ko ginamit inspire. Oh, takbo lang. This way. Sabi ko na kami, takting Sylvana yan. Pero at least nakakapag-ganit tayo. Puta ka na patay yung Mia. Kaya to. Oh, Freya. Hala. Initiate Charlie Matsui. Pwede naman, pag may nag-out na. Charlie. Charlie Jason Aquino. Nag-out na rin si Erxie, guys eh. Sayang. Hanggang ngayon, nakalimutan ko kung sino si Erxie Licious. Promise, nakalimutan ko kung sino. Hindi, promise, talagang, di ko siya nakita na, ay, ako si Erxie. Parang ganon. Parang hindi yata nagpakilala si Erxie. Ano pa yan, guys? Anong ginagamit ko si Tito? Ano yan? under attack. Ano yan? Erickson, Captain Erickson.
Hindi eh. Si Kuya Erickson, ano, meron siyang dalawang account eh. Ibang account. 最適なタイミングを見つけよう Sige, sige, Charlie. Uy! Balik ka din. Oh, 誰もが okay, let's go. Lord daw! Lord daw! Sabi ni, Madam Rose. Pag di tayo sumunod, wala na. DK na, PH na. Mag-AFK na lang daw siya pag di pa tayo sumunod sa kanya. Oh, wait. 昨日の星空のために Everybody. Put one my name. Ah, mamatay ako! Ah! Buhay pa ako! Buhay pa ako! Sige guys, kaya nyo na yan! Uy! Sayang, wala yung no? Tropa pips natin. Puta ko, Lex. Sige, okay lang, okay lang. Shoutout Nonoy Masculino. Shoutout kay Zari. Ay, pa-shoutout daw. Rose kay Nonoy Masculino. Pa-shoutout daw. Shoutout siya kay Jill Salvador Rodeo. 人類の意志は Still alive guys. I don't know why. Kaya natin to. You destroy the turret. Ayun, Angela nasa top lane. At Alexandra Denise Barres, pinapakita paano talaga mag-joid. Oh. Yun talaga yun eh. 世界の流れを Kasi sabi niya, 変えるには mag-gold lane ako. まず世の中の法則を破らなければ Ayun, patay yung Valentina. Okay lang, okay lang. Patay yung Valentina. Talagang Silvana yung pumipito sa akin. Sige, sige. Ang ganda ng lanes natin, no? Well-fed yung Karina natin. Yan, yan, no? Enjoy lang siya sa buff, oh. Like live mamubat. Sana all ganyan, no? Pag nagko-core, nag-enjoy na lang sa buff. Tingnan. Pag ako nagko-core, ano eh, stress ako. Nahihiya ako sa inyo at the same time, ano eh. Sorry magpakitang gilas para matuto man 自 lang ら eh. の手で作り出す Ah, ものだ wait. Di talaga ako paano guys. Pabagi guys mag-core. Kailangan natin guys ng 5-man na nasa Discord talaga. 最適なタイミングを見つけよう Tapos nandito pala sila sa akin. No? 自らの手で作り出 Ano す ka も ng のだ Melody? Ah, ingat kayo dyan! Ingat kayo mga idol ko. 因果は巡る全て Hi, my idol Evergreen. My idol Evergreen. My idol. あの危機に直 Yun, 面 yun, し yun. なかった Charik ら Live Mangubat. Charik kay She Justin M. Escalona. Thank you for sending 75 stars. And guys, hope you guys like, follow, and share this team. Sana mag-send na rin kayo ng stars. Yes sir, check nyo yung star button natin dyan guys. Malay nyo, meron din kayong free 75. Malay nyo lang, diba guys? Tara, nandun sa taas. Ah, sige, sige, sige. Silvana girl. Ayun lang, pagpasok ko, biglaan dun din yung salon. Here you go. You are everything. Easy, easy money. Easy money, ah. 世界の流れを変えるにはまず世の中の法則を破らなければ Ako po. Ayaw nila magpakita. Ayun, nagpakita yung apat. Nice one. Ano ka? Napaparanoid daw eh. 私のためには Ay, 道 shooting. の Okay lang, okay lang, okay lang. 玉もいない Yan, may idol Belleric. Hintayin namin yung pagpasok mo ah. 学者の城の実懐かしい Pretty girl, you are everything. Sana all pretty. 明日の朝日 Sabi ni Idox. 昨日の星空のために Hintayin natin pumasok si Idox. Hintayin niya ata pumasok muna yung Lord eh.
Yan, follow up my idol. Ayun, no, setan mo, Lord. Setan mo, my idol. Gagi ka. Nastan ako. Sige, at least nabutas natin. Stun ako. Ayan. Idol, wag kang matakot. Boss Belleric, nandito kami para sa'yo. Papasok ako, promise. Di kita iiwan sa area pagka ultimo. Trust in us, for we shall trust in you. Takbo. May sumusunod. Pinakabuntot eh. Pinakabuntot ang corny. Siyari si Eddie Gala. Salamat. Welcome sa stream. 短い人生 Yan. にいいと Team 思ってて destroyed a turret. Nakabuntot sa puwet nyo. Ingat. Well, malayo naman. Get na lang. At least, 星空のために nabutas din yung side lane. Ano naman ang mahirap i-def side lane? Not for me, 世界の記憶を背負っている Yung side lane, ang tagal umusad ng mga minions dyan eh. So pag napabayaan niya yung mga lane, pwede mag-build up yung mga minions dyan. Tapos pwede sila makapag push side. Hindi nila kayong gaguhin. Pwede rin yung minion 仲間 mag-end. もいない Instead of yun nga, yung sa mid. Most of the time, malapit lang naman tayo sa mid lane eh. Naman nakakoncentrate yung heroes mo, yung mga players most of the time. Attack the Lord. Pag nabutas lang naman, yun 最 lang 適 naman. なタイミングを見つけよう Gandahan naman pag yung side lane lang nabutas tapos yung mid lane intact. Diyos mo, hirap habulin yan. Hindi na ako mag-ulti ah. 直面しなかった今の Pretty girl, you are everything. An ally has slain Lord. Your team destroyed a turret. Everything. Sakto nga, bumili lang immortality parang bumigat si Nathan. Chari Liz Visande. Charo kay Kimberly Nicole. Charo kay Blaster no. Postcard, the song that I can sing, but I can talk. Our dreams, they are made out of real things. It's like a shoebox of photographs. It's secret. Pasok ka, Belleric. Ipasok mo, Belleric. Go! In my heart. Sige, kahit sabay mo sa Lord, okay lang. It's not always easy, and sometimes life can be. Eh no, gusto yung mga ganyang kumpul-kumpul oh. Sarap niya no. Wala, patay. Sige, idol, Idol, ult. まず世の中の My idol, pasukin mo lang kahit sa loob ng tore. 5 naman tayo. Promise, mabubuhay ka pa. Victory. Kahit ilapag mo lang promise, we got you. Ilapag mo lang yung ult para ma-immobilize lang sila. Maka-free hit kami dyan eh. Goods na. Swan, grabe eh. Oh, sino yung MVP? Lag daw? Baka lag daw eh. Sino yan? Ayun sa... Sino ka may MVP? Sino ba? Yeah, anyways, nice G, Evergreen. Nice 3 games. Shoutout din kay... Wala na pala tayo iba. Alis na ako, game. Kayo kung ano. Sige, Di, si Charlie lang naman sasali. okay. Siyempre masaya pag may kasama sa Discord. Hindi natin papaltan masyado yung nasa Discord. Kaya Ate Alexandria, sumama ka na sa Discord. Nandidemonyo eh. Ate Lexi, mag-Discord ka na. Sheesh. Uy, si Queen Erica oh. Papasok ata si Queen Erica. Ayun nga. Nakita tayo Queen Erica. And Charlie. Shoutout Nicole Fernandez Orosia. Welcome to the stream. Shoutout kay Romulo Cabaluna Arguelas, kay Jetro. Salamat sa pag-follow ulit. Unless hindi ka pa nakapag-follow. Ayun, salamat sa pag-follow. Thank you, regardless. Salamat, buddy. I love you. Sim! Kasi kahit kakasimula pa lang natin, no? Kakalaro lang ba? First time natin magsama-sama, guys. Pag nag-uusap tayo, through call, diba? Mabilis makapag-build ng chemistry. Mas masaya.
Diba? Hindi yung ganito, kapaan tayo. Kaya sumali na kayo, guys. Sa pin comment ko ba? Wait nga lang, check ko nga yung pin comment. Shout out kay Jake Xavier. Nice to G. Ayun, okay, nandito ngayon. Oo nga, tama. Nandito, guys, so. Yun no, nasa pin comment, guys, yung discord.gg/r5we2qamux. Wow. Amazing. Binasa ko pa, no, guys, syempre. Mamaya, may mag-comment dyan, sabihin, guys, yung Discord dito eh. Nagsasabihin mo, solo pack shit ka. Unfollow, report. Katulad niya, Tulchis ni. Shari kay Melvin Lodit Rim, shari kay LJ Pedregosa. Sali na kayo dito, guys. Sabihin niya rin pala yung ano nyo, yung pangalan nyo, guys. Yung username. If ever man na hindi kayo makapag-verify, guys. Pero yan lang naman gagawin nyo dito sa Discord, guys. Go to the Verify Here channel para mag-react dun sa green checkmark para lang ma-verify kayo. To grant access to our channels, different channels. Meron tayong music dito, meron tayong Pokemon, guys. Na-addict din kami dyan ng Diorans, kasama ng community natin for some reason, guys. Grabe. Nakakalimutan si Tito Rubik, si Nick Joseph, ako, si Juju, pati si Juju. Magigising kami, guys, ng ano. Gigising ako maaga, di ba? Kasi klase ko nun, guys, alas 7. Gising na ako, guys, mga alas 6. Acting yan. Oh, Pokemon lang kami, magana lang kami. Play lang kami ng tugtugan. Ganun lang. Medyo Jara de la Corta. Kaya sumalang i-gis sa Discord natin. Kasi okay din siyang tambahin. Hindi ko na lang nagagawa ngayon yung pagtambay. Kasi wala na rin masyado natambay. Hindi katulad noon. Grabe. Kahit may klase. Pero understandable lang naman, guys. Kasi nga, marami na ngayon either may work or nag-graduate. And then, at the same time, mag-face-to-face na. So, it's fine. Don't worry. Mamaya, may ibang clip dito. Uy, pre, yung sinasabi, souls. Naman tayo, eh, no? Sige, Boss Eddie. Boss Eddie, gal. I'll roam. Shariki, Kimi. Lexi, Queen Erica, Eve. Shari nga pala kay Jake Xavier, ah. Wait lang, Jake. Jake Xavier. Never mind. Kala ko may supporter badge ka eh. My bad. Sige. Switch ko si Queen Erica. Nagustuhan niya rin yung Esme. Shish. Okay, sa lineup natin, hindi ako pwede mag-Nathan. Puro na tayo Magic. Atlas, no? Oh, hindi pwede. Oh, puro pala Mage. Okay lang. Pwede ako mag-Moscow. Kaso yung Fred rin eh. Tas Kimi. Ano ko kaya i-counter to? Ito lang yung alam kong ibang MM guys eh. Si Brody pwede rin. Brody. Sino yung Brody guys? Sige Brody, why not coconut? Shari, Leo Escultura coming out. Why not coconut, no? Cringe ba, guys? Ulitin ko, gusto niya. Shari Lee Francis Manite. Shari J. Marketingan. Shari kay, Athena Dyson, pareha. Shari kay J. Marketingan, thank you for following. Kay Ate Cha Corpus, salamat po sa pagdaan, Ate Cha. Shari kay Christopher Gortisano, kay Gino Paul E. Gonzalez, kay Lia Kim, JM Wako. Shari kay Mafuy Sato. Okay, nga pala. Masaya nga pala mag-Brody dito, no? Kasi, may stun skin eh. You know, sana all. Shari Romelin Opalia Amba. Shari Mami Officer kay Gian Aris David. Kay Ace Lopez. Shari kay Lee Francis Labonite. Kay Karen Lee. Welcome to Mobile Legends. Thinking about it late. Maybe 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. Okay. 俺のライブへ
Ako rin, 31 ms. It's bad. Oh, shit. Herbert. Oh. Hopya. Shout out kay Francis Labon. Shout out kay Will Ortega, kay Elmer Libon Carno. Shout out kay Mark James Ferrer, kay Grace Flores, kay Karen Dizon. Thank you for reacting. Welcome to the stream. Shout out kay Mommy Oster, kay Jen Anis David, kay Ace Lopez. Welcome, welcome guys. Hello. Ah, galit na galit to sa akin ah. Nag-flame shot na yun, everything. Grabe ka naman, idol. Sino ako sa'yo? Wala pa ako. Give third? Okay, okay, okay. Got you, got you, got you. Initiate retreat. 俺のバトルのリズムはミュージックと同じように完璧だ。 Gold nila doon. Opo. Enemy has slain the turtle. Bad trip nga tong Louie na to. Ow. Okay na ako, okay na. Arigato. Uy, nag-flame shot. But, Galit na galit siya. yun nga eh. Nagalit siya sa'yo. もっと声出せ。もっと盛り上がれ。 Oh, nice. Oh. Thank you. Ingat, ingat, ingat. Ay, okay, okay. Nice, nice, nice. Almost, gagi. Kala ko matadali ako ng burn. Grabe naman mag-burn yan. Request backup. Eh, grabe, ang dami naman sa baba. 4. O yun. 4 sa baba, guys. Ingat. Ngayon, Kimi. Nasa mid naman. Reyna, ingat ka dyan. Ay, may この曲は TP. 俺の目に映る君に届ける。 Sige lang. ミュージックは心を通わせる。 Uy! Bakit? Alam, La, nakita mo, bakit tumama sa akin yun? Nani? Bakit yun? Bakit ako natamaan nun? It's weird. I have no idea. Pwedeng wag muna. Pwedeng wag muna. Pwedeng hintayin lang. I am almost there. Never mind, nandyan yung ano. Ba't nandyan si Pacquiao? May, sino pa? yung Kimi, yung pangalan niya. Corny, no? Ang corny, no? 俺のバトルのリズムは Ba't yung pangalan yan? 同じように Cute. An ally has been slain. Ah, nandito yung ano, Enemy has been slain. Louie. You have slain an enemy. Enemy has slain the turtle. Tara, baka lang baka. Sige, sige. 人生は Grabe yung nerf kaya, no? Sa early talaga, wala na masyadong damage to sa early. Yeah, Winchan pa din. Where is the... Launch attack. Hindi tumuloy. Kapag tumuloy siya, nahiya pa siya eh. ヘイその調子だ。 An ally has
感じたか Papunta dito yung Fred rin. 最後まで盛り上がっていこうぜ Unless papunta siya ng red buff niya. リズムを大事に Yung nasa mid ata. Oops! Wala akong Sige lang, sige lang. Fred rin nasa bush. Nandyan. もっと盛り上がれ 言葉で伝えられないものでもミュージックで伝えられる Atlas ah. You have slain an enemy. Yung buti malambot pa yung Well Atlas. played. 12 seconds pa yung ulti ko. Ba't ako nagpupo ulit? Sorry. この曲は Kaya. 俺の目に映る君に Wait, 届け Loki. る Low-key. pinali. Pwede, kaso Our turret has been pwede destroyed. hindi na. Hindi ko alam kung anong plano na itong mga ayan, yung Atlas. Ay, ito yung Fred rin. Oh no, I'm dead. Yeah, I'm dead. Grabe, hindi ako makapag second skill dun. 9ポイントが入 Enemy has been Ayos yun ah. Nag-flicker in na pala, by the way. Nag-F na yung Atlas. Atlas. initiate retreat. Mga ano, 10-15 pa siya. Initiate retreat. Nice. Team destroyed a turret. もっと声出せもっと盛り上がれ Start. None of the above. Request backup. Enemy rampage. 最後まで盛り上がっていこうぜ Our turret has been destroyed. Hirap ah. Our turret is under attack. リズムを大事に Sayang, hindi ako makasama. Pwede naman. The enemy has slain Lord. Dinaanan lang ako eh. Wala akong ano. So, body. Wala si Queen Erica. Naglalag daw siya. リズムはミュージックと同じように Char Ivanhoe Balaguer. Char. Sige. Our turret has been destroyed. 言葉で伝えられないものでもミュージックでなら伝えられる Oh, Initiate nabasag na ata to. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Ayun, nandun sa bot. Slain an enemy. 心を通わせる。人生は Out lang ako. Shari kay Janine Juan Cadorna, kay Sheila Marie El Penetrante. Penetrante. Shari kay Sherlyn Toscano Puntera. Say guys. もっと Sorry 声 guys, 出 hindi せ。 ko kayo ma-shoutout もっと ha. 盛 May り ads 上が ulit. れ。 Shut down. Takbo, Karina. Bakaban natin si Karina. Lika. Ay, initiate retreat na daw mga dudes. Namamatay na siya dyan. An ally has been initiated. Pinatay na ba? You destroyed a turret. Ay, shoot ah. Initiate retreat. Ayun lang. Naano ako ng Louie. Sayang. Initiate retreat. Uy, nice one. Kaya oh. Ang kunat. Ang kunat ah. Kaso ayun na yung pang-retrat. Your team destroyed a turret. リズムを大事に。 俺のバトルのリズムはミュージックともう You have slain an enemy. Iniwan ng Louie yung Kimi. Destroyed a turret. Shut down. Double kill. Killing spree. 最後まで Guys, Namus oh. Sige, pwede Lord na lang pala. Lord na lang. ミュージック Teka, Lord tayo guys. 変えられる。 May... Initiate retreat. Backup. この曲は俺の目に映る君に届ける。 Initiate retreat. Naku, naglalag ata. Ay, hindi. Pero mapatay niya, sayang. 感じたか？ Sayang, isang ano na lang pala yun. Good game. Okay lang. Oh, Louie. Yun lang. Initiate retreat. 言葉で伝えられないものでもミュージックでなら伝えられる。 Our inhibitor turret is under attack. 手はカーニバルだ。 Gabe, dito ka. Got Ay, you. wag. Nice, Takas. Launch attack. Ano yun? Ano yun? Ang greedy. Turret has been destroyed. Nice. Ang ganda nun. Sige. Unstoppable. Ayun lang. Lika. Kimi, problema na. Destroy the turret. Initiate retreat. Launch attack. Retreat. Lika, takbo. Ayun yung Atlas. Ay, Louie, kaliwa. 俺の叫び声を感じたか？ Ganun ulit, outplay lang. Wala akong mana.
Red ko, sige, sige, sige. ミュージックは心を通わせる もっと声出せもっと盛り上がれ Parang inuubos ata nila. Sige, nandito sa akin yung Louie, guys. Sayang, piso. Sige, tatlo lang to. Tatlo lang sila dito. 俺の目に映る君に届ける Oy, gagi kayong tamos. Bumalik yung buhay. Sige, sige. Takbo kung kaya. Ay, top lane. Sayang. Sayang yung top lane. Hindi ako makaalis. Sayang yung top lane. Sayang yung top lane. Oo, sa kanila. Sayang yung top lane. Diyos me. Ingat po mga idols. Louie. Ay, wala palang Louie. Atlas pala. Shark. 5 seconds pa pala yung Louie. Sila maka-ambush ah. Ops. Nasetan ako. Okay lang, na-stun ko yung Louie. Patayin nyo. Tamo sa baba. Isa baba. Patay na yan. Nag-recall na yung Fredrin. Nag-recall na. Ay, mali item ko. DHS ata dapat. DHS ata dapat eh. Dapat DHS na lang, no? Benda 1482. Oh, DHS na lang. DHS. N98. Pag sumama din kasi ako bigla dun sa second skill ni, guys, ni Matilda, baka biglang may tumalon bigla. Baka may tumalon din bigla. Baka may sumunod bigla eh. Medyo scary eh, no, yung lineup nung kalaban. Ang kukunat ng frontline nila, Diyos na. Mas makunat pa sa... Takbo, ingat kayo sa gambang, guys. Ay, tamo sa lalim mo. Ingat, likod Atlas. Nasa likod niya Atlas. Ayun, oh. Yung Atlas, oh. Mahanap ng timing, oh. Ops! Ay, nakita nila yung Karina. Nakatakas ba? Nice. Ayun lang. Wait. Got you. Thank you. Nice ult! Lalag din ako. Diyos me. Ako lang ba nakakaramdam ng delay sa skills? Ang bigat ng skills. Ano yung pinipindot ko yung second mo? Ayaw. Ganun siya eh. Takting yan. Kasi na-press ko daw yung second skill. Doon pala nagre-register. Diyos me.
Napress ko yung first skill ko tsaka second skill. Pinapress ko na kagad yung second mo. Ayaw. Putakit eh. Ayaw. Sige, kaya to. Kaya. 俺の目に映る Kaya pa ng puso. 届ける Kulang sila. Yeah, pwede tayo mag-lord. Lord na yan dyan. Nasa yung Atas and Tamos, tatlo lang sila. 俺のバトルのリズムはミュージックと同じように Sige, sige. 完璧だ Ikaw mareto yun. Ay, Louie oh. Parang hero. Sige na po. Sige lang, sige lang. Hero kaya tayo. Ikaw mareto dito. Hero, pwede hero. Tataka sa Frederick. Nice ulti Atlas! Nice ulti Atlas! Hindi ko nakuha Lord. Sige lang. Kaya. Wag na pala. Tayo yung top lane. Di, okay lang. Okay lang. Mamamatay ako sa Lord. Lag pa rin ata ang ating tropa. Sana hindi na lag si, Koa. Si Koa Erickson. Sana hindi na siya lag. Ay, mami, madidad. Nakabanas to, 23 minutes yung laro, tapos lag ka. Paano yun? Si Rose kanina, 143 ms no simula. Oh. Pulang-pula pa rin ba ngayon? Antibay. Kung ako yan, na-stress na ako na wala na ako dito. Char kay Juju. Promise! Yan yung pinakaayo ko eh. Tanggap, okay pa sa akin yung may toxic na kakampi eh. Pero yung ganyan, yung nagbabayad ka naman ng internet ng tama, tapos lag, ayoko na. Sad sa puso. Hi Juju, wag mo sa stream. Ay, Louie yan. Initiate retreat. Hoy! Naiwan yung Fredrin dun ah. Okay lang. Tinakot ko yung Kimi. Thank you. Kaya naman. Oh, wait. Sige. Uwi. Goodbye ko may Lord. Sige. Ganun lang ulit to. Dikit palagi yung tatlo nilang frontline. Kaya natin petasin kaagad. Yung Kimi lang talaga. Kailangan ko. Lilikod na lang ako. Mhm. もっと声出せもっと盛り上げ Kaya. Biglaan lumilito yung Kimi. この曲は俺の目に映る君に届ける Kami magpa-front. Sige. My Lord. Sige mag-side lane ako. Pressure ako habang nagkakaano ko yun. Dapat may SB yun eh. Esme. Hindi mo mabibigay siya. Makaka-respo ka agad eh, no? 心を通わせる Pero sige, sama na lang. Ayun, no? Inahabol nila yung Eve. Nahabol na naman nila. 俺のライ Dito yung ano. Wala lang dito sila. Double kill. Nice bait, Gagi! Nice bait, well played, Gagi! Nice! Gagalit sila! Na tayo? Hindi na. Pwede na yan. Ano na lang yan? Tamos na lang. What a bait, Gagi! What a bait. Nice. Hindi ko pa nagamit yung ano ko dun, ha? Hindi ko pa nagamit yung ano ko.
Your team Patay na yung damage destroyed nila. a turret. Flicker. Yeah, wala. Kaya nyo na yan. Wala na. Tapos na yan. Tapos na to. Ang bagal ko lang maglakad, guys. Sorry na. Nakatower ako. Sige. Sige. I-tower nyo na, i-tower nyo na. Sana. Woo! Mahal ng MS-143. Yun nga bakit ganun yung mga ping, guys? Ang corny. Samantala sa lobby, ang ganda naman ng ping namin. Just mention, I said Belen, siya Elijah Rowe, Sambaliser. Ako feeling ko ngayon, marami na rin nagsusmurf ngayon. Marami na rin nagsusmurf ngayon sa 5-man. Ano naman ang MVP? Oo. Ay! Lag daw, pre! Lag daw! Ang hirap daw maglaro. Hirap daw. Lag pa nga. Lag pala. Okay. Ang sarap niyan sa ice, gagi. 32. Siya ay Christoph Maceda. Siya ay Regerford Espirito. Wait lang, buddy. Sulitin natin to, guys. Sulitin natin. Si Zig. Si Queen Erica ata, pass, no? Si Shikimori, Ziggs. Si Miss Wild, hindi natin may invite si Miss Wild. Kasi si Ate Elena eh. Ayun o, si Sid o. Grabe maglag yung mga tropa natin. Kawawa. Grabe, Kia. Wala, nag-pass na si Koa Erickson. Kasi nga, lag siya eh. Diyos may red ping lang siya all the way. Siya yung Macrens Aquino. Gagi. Ganda ng bait nun. Nagulat ako yun. Kasama dun sa SS ni Louie. 3. Wait. Buti nasalo niyo yung flame shot ko. Hindi patay na ako dapat dun eh. Patay na talaga ako dapat dun. Nasalo niyo eh. Hindi ko lang alam kung sino sa inyong 4 nakasalo. Promise. Wala na ako retro dyan. Gagi, ganda nun Charlie. Ganda nun. Charot nga pala kay Roel Anque Litrero. Shari Carlo Vistan, welcome to the stream. Shari Angel Rosas, Shari kay Lao Tian, Shari kay Christoph Maceda, welcome to the stream. Kay Sed Belen, kay Sherwin Cumbaliser. Diyos mo, ang tagal ng larong yon. Guys, tayo, boy. Okay. Shari kay Brand Clint, Maleng Pader, Shari kay Fan Obial Archibald, kay Roel Anquilitera, Shari Lord Richard. Karina, guys. Gusto mo mag-Karina ulit? Ayun, may Faramis tayo, si Boss Sid. Ay, wrong ba to? Ay, si Koa Genesis nandito. Wait lang. Bigyan ko rin siya ng Alagad and Proletariat Pro. Dito si Koa. Unahin ko yung Faramis, no? Sige. Oo ata. Ay, Pakito tsaka Estes. Fight for my dreams, my family, and the persecuted. Wait lang mag-iisip muna ako ano. Sige lang. Ako din nag-iisip ako kung ano magandang Pwede sumali next game. Ano ba pangalan mo, Lods? Tsaka na-follow back na ba kita? Yun yung tanong ko, na-follow back na kita. Di ko kasi alam kung may mag-out, Boss Idol eh. Buti di ako natanso. Uy, gagi, ang laking tulong po nung if nyo kasi naman. Yung real world, tama ba yun? Real world manipulation, blah blah, chup. Grabe yung slow sa kanila eh. Talaga nako-contain sila dun sa area na yon. Nakakapag free hit kami. Especially sa mid lane, dun yun. 3 silang patay na nawala kagad sa mapa. Grabe. Sipin nyo si Fred rin, yung Atlas tsaka yung Tamus. Talagang swerte lang eh, naka-free hit lang yung Louie tsaka yung Kimi. Kaya medyo na pitas kami. Ako rin eh. Medyo may talo lang eh. Kasi nga lag eh. Wala tayong magagawa eh. Kinaantay ko yung flicker mo lang sa last class niya, hindi ka na-flicker. Buti na. Wala eh. Nung napansin ko na yung Atlas na lang yung susunod sa akin, ayun, hindi ko na muna ginamit. Sakto yung win shot, no? Sakto. Akala ko nga ma-hit pa ako nung Tamus. Kaso napatay nila kagad, buti na lang, Diyos me. Nakapag-win shot, nakapag-immortality pa, may flicker pa. Hinintay ko yung baka mamaya may sumunod pa, Diyos me. Gagi. Diyan ako nabibiktima eh.
Di ba ano? Wow, tonto ako na outplay ko yung kalaban kasi may flicker ako, pinlikeran ko. Haha, hindi niyo ako mahabol. Biglang may lilitaw. Just may isa pa lang nakatago sa bush. Or nasa likod ko, nag-iikot-ikot. Shari kay Largo Richard. Anong pangalan mo sa anong IGN mo, Regerford Espiritu? Shari kay Mark Vincent Ayahay. Oh, Jowa. may magjowa na naman. Sana all. Kaya naman pala, Otolak, Estes Paquito. Baby, baby. Grabe. Sana all may baby. Welcome to Mobile Legends. Ah. Ano, all Si mo? Charlie wala. Uy! Charlie, wala ka palang baby. Payo ka naman. Smash them. Di ba? Si Ruby kasi, Ah, Tito Rubik ba? Ano nangyari? Nag-collector niyan. Hindi, wala pa rin tatalo kay Boss Ed. Sana all 4 years. 私自身が選 You ん know? All may collector. 進み続けるしか Omsin, ない tama. Sana all may collector. Meron ako niyan, Ayan. hero. You know? Hero yung sa akin na ganyan. Ah, okay. Oo nga naman, tama na. Matuto makontento, no? Matuto makontento. Ayun, no? Ayun, yan ang sounds, guys. Yan ang masarap pakinggan. Sana all. Loyal sa lima. Loyal sa lima. Diyos me. 哇 Diyos mega loyal ka pala sa lima. Naku po. Si Charlie ata. Sana all may energy. Yun nga pala tanong ko sa mga babaero at lalakero dyan. Paano nyo, saan kayo nakakuha ang energy makipag-usap sa 5 tao? Tanong mo sa sarili mo. Ano tanong sa set? Wow! Ay, di po ako yung ganyan. Di po ako ganyan. 無縁なもの Kaya po ako nagtatanong guys kasi nagpapaseminar ako sa inyo. Yeah, nagtatanong kasi ano. Para matuto. Para mag-practice. 我が一族の血にまみれている Oh, wait. Gusto mo lang mag-5 man ni Gab? Yung 5 man pala yun, no? Angas. 静かな暗闇 Di ko tuloy nakita yung Eve na panggabi. Naku po. Ay, Shota. Uy, madidens ako. Blood. Babawin? Madali at secure ang bagan, lalo na kapag may lakad. Kaya ako, papadala ko na. Yung Eve na panggabi nawala. 砂漠の砂とともに真のリーダーが戻ってきたぞ Request backup. Ult is ready. Enemy has slain the turtle. Dito, Besh. Dito, Besh. Enemy has been Nice, oh. slain. Kagi. Go! Tara, Bardagulan. Ayun, no? Anong Estes? Meron silang paramis, boss. Oh my God! Parang wala man. Di ko na ano. Na second speed. 一度裏切られるがよいそうすれば誰も信用できないと分かってる Ayan. Sige. Okay lang. Pag nag-greedy to. Ay, gagi ka! Wala, mamamatay ako. Kala. Ah, wala. Wala to si Kari, nagtatawag ng baby. Sana all may baby. Nice one. Sige, okay lang. Bilis naman ng rotation nila, biglang nandyan na sila kagad sa bot. Sheesh. Nasaan na kaya si Carrie, babes? Carrie, babe. 手をこまねいて見ているのも一種の罪だ Yun nga lang, parang may delay sa sounds, guys. Ah, wait lang. Tingin ko sa akin. 裏には Hindi po sa akin. Okay na. Papunta yung ano. Ayan na. 運命の矛でその身を貫かれるがいい Mami! Shota! Nasa likod. Okay, nandito na pala yung turtle.
kaya mag ano. 奴らの手は我が一族の血にまみれている。 Launch attack! The enemy Ay, has sayang. slain the turtle. Guys. Patayin nyo. Patayan. Nice one. Sige, okay lang. Set up Pili Our natin to. turret has been destroyed. 静かな Ingat. 暗闇。 Our turret is under attack. Ayun lang. Swerte naman nun. Sayang, 6 seconds pa ult ko. Si Dami. Uy. Si Dami, nasa niya. Ah, parang 私の方から逃げられると思うな。 Lakas sumamba eh no. Baka kasi 30 yan. Third na ba naglalaro? ginagamit si ano. 一度裏切られるがよい。そうすれば誰も信用できないと分かる。 Enemy Hindi rampage. ako naka-flicker. Enemy double kill. Grabe mga rush yung ano no. Pakito. 私自身が選ん Our だ turret is under attack. 進み続けるしかない。 Our turret has been destroyed. Dominating. Grabe, sama-sama sila dito. Ah, nandun yung carry. Okay. Okay, carry. Okay. アルファ Our turret has been destroyed. Team destroyed a turret. Ayoko na. Our turret is under attack. Enemy double kill. Grabe talaga, Sustain. may buff talaga pag may baby. Low life pa man din yun, sayang. The enemy has slain the turtle. Ingat, Lex. Ikaw lang mag-isa. Our turret has been destroyed. Nice, thank you. Ayaw iwanan nung ano. Estes yung Pakito tsaka yung tank. Ganda ng rotation nila. Tatlo sila. Magjowa kasi. Tapos nagtawag ng boy best friend ko. Magjowa. Sino kayo magjowa dyan? Yung Pakito tsaka Estes. Pakita dyan. Uwi ka na dyan, game. Mag-isa ka. Oo nga eh. Nararamdaman ko yun na nawala sila sa mapa eh. Sabi ko ay putang tigyan at out na. Kasi, Tara. oo nga. Si Fura. Tanong ko nandito to. Sila sa bot. 一度裏切られるがよい。 Sabot sila. そうすれば誰も信用できないと分かってくる。 Ingat tayo. Ayan, ano to? Kasagin na natin. Team Tara. destroyed a Yung turret. Estes oh. Tayo dyan yan. Sa likod yung Estes, ah. Uy, saan nang galing yung Pakito? What the fuck? Saan nang galing yung Pakito? Our turret is under attack. Shit, bakit hindi ako maka-SS? Sige, patayin mo. The enemy has slain Saan nang galing yung Pakito? Hani? Gulat ako dun ah. Uy, shoutout kay Gid. Shoutout kay Gid. Sayang Gid. Shari Ian Bago sila 1.
Kakasali lang nung iba dito eh. Pag may gusto game, pwede naman ako palitan. タバイ Ay, サイ ganon. 私の友は May ganun. May ganon. Sige, ayaw mo naman ata kaming kalaro. Ano? joke lang. Baka sapukin ng race. Baka sapukin ng race. So, Pop, saan nang galing ang... Ay, may anti-heal na ba tayo? Ako meron akong doon. Ano, meron. Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. AK naman 30. Ay, si Gabriel. Kamsi. 恨みは Swap. 永遠に忘れ Oh, ない baka meron ata. Ah, sige. Happy Ligo, Gids. Ayun. Ay, mami! Sige, bigay. Our turret has been destroyed. 手をこまねいて見ているのが一種の罪だ Dami nila no, kung nasa... 私の友はみんな死んだ名誉は私にとって無縁なもの Shit, teka lang. Slain. Saan dyan papunta? Papunta dyan, Karina, umuwi ka na. Ay, si Jordan. I'm still alive! Well 砂 played. 漠の砂と共に Bahala ako na nang 真のリーダー Ako rin eh! 持ってきたぞ Dismay! Sobrang postan! Initiate retreat. Oops! Pakihiraw yan, pakihiraw. ulti na yung Estes. Pwede tayo. Nag-ulti Estes. Slain an enemy. Legendary. Nice one. Enemy has been slain. Shut down. Diretso. Dirty gamers. Well played. You destroyed a turret. Tara. You Mag-lord destroyed pa tayo. a turret. Push na lang. Rekta na. Attack the Lord. 10 seconds Team pa ako. destroyed a turret. Tara Hindi ka, na. pwede. Kaso 30 seconds yung ano ko. Pwede hero na lang, no? Hero muna. Kaso mataas ready ng pakita. Sige, hero na lang. Hero na lang. Kunin mo muna red ko. Sige lang. Yung ano. Ayun yung Estes. 私の矛から逃げられると思うな Nagkatuwa niya na. Sigaw. 奴らの血は我が一族の血にまみれている Unahin ko yung carry unahin ko yung carry. 名誉は Sayang 4 seconds pa yung 無 ulti. 縁なもの Tara sa pakita. Sige guys. Dalag yung skills ko. Nice G. Nice. Tara. Pasensyahan nyo na ako. Medyo nagdadali yung skills Nice ko. ka na. Nice ka na ako. Hindi na. Nice G. Sorry. Okay. Lalo. Ayun o, Estes, slow yan. Nag-flicker. Tara, let's.運命の矛 Tara, Lord. Tara. Okay lang ako. Parang ang bigat bigla. Nagpalit ako ng item. 我が一族の血にまみれている Bagal ni Moskov na nag-win chat tao. Ani? Ally has slain
Nani? Parang bigat. Okay, snod lang ako sa likod niyo. Guilty na ako. To the moon. To the moon. Just me. Ayun. May nagtanong kanina. Kay Jim. この恨みは永遠に忘れない。 You destroyed a turret. Tinayas. Has been slain. Ayun yung Lord. Buhay pa yung Lord. Spree. Grabe slow. Panalo pa nga. Nalo pa tayo dun. Carditan. Nalo pa tayo dun. Gid, boy ka pa ba? Maliligo pa lang daw si Gids eh. So, 5 minutes ago. Baka magano pa tayo. MVP. Ay, wow. Ay, wow. Ba't ako yung MVP? Ano yun ah? Push lang naman nagawa ko dun ah. Ayun na, tingnan mo. Ay, gogi. Kaya naman pala, 75% yung tower. Awit. Yes, tingnan yung third damage oh. Si Jonathan Capian pa ako. Shoutout kay Norditan. Shoutout si Inglés. Wow. Ayan, wala pa naman si Gids. 5 minutes pa siya. 5 minutes ago yung ano niya eh. Past game, next game pa. Ako, Alice. Hindi pa. Huwag muna. Wala pa siya eh. Naliligo pa. Kaya, dapat magto 2 hours lang ako eh. Total sa Sally Speed Case, 3 hours tayo. Ilang hours? 2 hours na ako. Grabe bilis. Ngayon, mapapa 3 hours tayo guys. Siyempre, madami pang gusto eh. Pansumali Wala guys. ako 4 hours. Wag naman po. Wag naman po. Baka hindi na ako magising bukas guys na maaga. Kanina nga, grabe. Bagsak ako. First time ko ulit magising ng alauna. Diyos me. Ban parahan. Nabawi ko na guys yung sleep ko eh. Sleep schedule ko guys. 生きると Yung body clock ko guys, okay na eh. 死神を欺くと Bumalik ulit ako sa dating gawin. Sorry ko, Genesis. Ayaw nga pala si Ko Genesis. Ay nga pala. Yung papala Gids, mukhang ano. Ay, hindi. Pakiusapan ko rin pala si Ate Lexi if ever. Yun. Total, ano naman eh. Parang tours na tayo nag-enjoy eh. Baka sila ulit no. Hindi na din kayo. Oo nga, binan yung arena eh. Sinabayan tayo. Corny. Funny na lang, 1-1. Eh, Judith Sena, Shari Margie Osera. Shari Norditan. Tingnan natin. Kami na daw. 1-1. 1-1. Okay. 1-1. Marunong Good ka ba? mag-Luigi, ma'am. Ano? Luigi. Nana. May skin lang ako lang ng skill. Selfie. Florine. Diggy. Okay, pipik na tong mga to. Nana. Okay. Nana. Ano gusto nyo unahin guys? Madami pang open na heroes. Mamaya ako magro-room ako. Okay. Pwede akong mag-atlas eh. Atlas. Kaya baka Maganda. Kung mag-Atlas Baka ka, Lord. mag-Luigi eh. Sige ba mag-core? Hindi. Wag ako mag-core. Bonak ako mag-core. Sino kita may Sige. Ito ako. parsa? Ay, Yun. Ayan. Yan. Bagay. Pwede. Hindi ko pa nga napapollow back si Ko Genesis dito. Yun. Chari na Lord Mark Marinduque. Halika. Sana nabawi rin natin yung ibang points ni Ate Lexi. Diyos me. Ate Lexi 248 ata points niya kagabi. Naging 216 na lang nung huli. Awit. Ako din. Ano ba yan? Umalas natin kahapon. Ewan ko ba? 友よ Parang sila to. Estes ulit to. Wala to. Estes ulit. Sila yan. Ito na ako. Sige. Pwede. Sige, di na magdidigi.
Oo, pag nagdigi pa sila, ang kapal ng mukha nila, promise. Kung nagdigi pa sila. Sobra na ng pinilit yon. Parang sila no? Pwede, oo, Tamos siya kay Estes eh. Parang pick kanina eh. Hindi malalaman Charot, natin. charot, Medyo charot. violent. Oo, tama. Basta may rose yun. May Rose yung ilalim ng pangalan. Sila na yan. Affinity level 2, never forget it. Ay, Ganda. awit. Bago pa lang pala sila. Bago pa lang mag-jowa. Lahat. Level 1 pa lang. Level 1 pa lang pa. ML, bago lang sila mag-jowa sa ML. Sa ML ba? Sus! Ganyan lang kayo. De joke lang. Bitter eh, no? Jeneline Ojale, Shard Nellard Mark Marinduque. Yan. Parang core. Hindi, pinapakitaan lang. Grabe, ang ganda ng skin. You know? Sino ba si Charlie? Si Suzanne. Ayun lang. Sige. Hindi ko babanggitin kasi baka mamaya nanonood sila ng stream eh. Yun guys, syempre, we will not tell them. We will not say. Mamaya na natin sasabihin after ng stream. After ng game. Siya Janelle Nojales, siya Nellard Mark Marinduque. Kirilong ba? Ayun no? Ay, hindi. Hindi sila. Okay, that's fine. That's good. Tama yan. Tataon lang. Ang ganda naman ng Estes skin, Crow Bishop. Angas ah. Purple purple. Actually, walang purify. Sim. Naku po, nga no. Walang purify. May mag-e-enjoy ata. Huwag lang sana mabova sa pag-set. Hindi, kaya yan. O nagkamali, bawi lang. O nagkamali uli, ewan ko na lang. One time, nag-atlas ako, nag-set ako. Streamer pa man streamer. Tawan-tawa eh. Okay lang yan. Kitang-kita sa camera. Okay lang yan. Everybody makes mistakes. Tamang-tawa sila eh. Ako nagkita ako eh. 昨日の星空のために Kaya ano ako sumasama. Ay, ba't nandito yung Estes? Ala. 因果は巡る全てにおいて Epic rotation. 奇跡は求めるものではなく Nagtawag ng baby. 手で作り出すものだ Yan daw yung mag-jowa, Lods. Ayun lang. Okay lang yan. 学者の城の実 Madali lang ito plekera namaya. Sim. Maya ako sama, boss. Sige lang. I'll play safe na lang. 終わりのあるものには必ず始 Play ま safe り lang があ ako, る may idocs. Si Rexy. Dito sila magbubush. Diyan ako dadalaw. Ay, never mind. Nandito. Pinakataas na bush, yung pinakamahaba dun sa side nila. Ganun sila. Ayan, lumapit na sa mid. Ito nag-figure. Nice! Nice one. Thank you. Ang maka-level. You know. 我々が思っている以上に人類の意志は Di ano ako level. Sabihin na lang. Magbabak mo yun. Sabihin. Ano ba sila? For na si Atlas. The enemy has slain the turtle. Wala kayo, mabilis yan eh, mabilis. Saan kasi? May ulti ako. Wala akong ulti, guys. Ulti. Ako din ako. Sige. Carry. Winnables. Siya na Lord Mark Marinduque, siya ay Jojo Del Pilar Fabricante. Hey guys. Hindi ko bumaba yung S. Di ko na yung main ko. Di ko na nagagamit. Yan na lang yung nalalaro mo. Ako din eh. Ganun pala. Yung one time na nilaro ko siya kahapon, lose streak ulit eh. Parang ayoko na ulit hawakan eh. Madali pa manalo dito eh. Tataka ako kay Tito Rubik. Yun, ang ganda-ganda ng points. Ganda ng placement.
Pagdating sa main account ko, wala. Every game ta. Ay, lumabas. May sumpa doon. あの危機に直面しなかった Ay, pwede to. Dikit-dikit 今 to. の私はいない Hmm? Yun nga eh. Dito na tuloy yung mga paglunox. Ayaw ka no, maglunox kaya ako one time. Hindi na ako naglulunox. 世界の流れを変えるにはまず世の中の法則を破らなければ 私の旅には Dami na. 道も目的地もなければ仲間もいない因果は巡るすべてにおいて Ally has been slain. Lamay, ano may heal? Ally has been slain. Ay, gagi. Hindi ako nakapa. Ally has been slain. Sige. 我々が思っている以上に We're behind and goal. The enemy has slain the turtle. 誰もが世界の記憶を背負っている Multi na yung Ana. 死に絶えゆく光に向かって Ay, okay lang. Like, nag-flicker 奇跡は sa 求めるものではなく自ら Ayun lang, may sun. 出すものだ Muntik na makita sa camera yun ah. 世界の流れを変えるにはまず世の中の法則を破らなければ Yung ano, isang ano. あの Turret has been destroyed. You have slain an enemy. 今の私はいない Ay, swerte naman nun. 短い人生 Nakabalas eh, no? Kung Pikachu. Hirap ko pa ng puso. 終わりのあるものには必ず始まりがある Enemy has been slain. Sige lang. Yun na. Asan na ka? Well played. Guys, nandito yung Estes. 昨日の星空のために Bye, babies. Our turret has been Ay, wala kang... Sayang! Wala akong mana yun. At the same time, wala din akong ulti. Kala ko may tore. Sayang. Okay lang. destroyed a turret. Enemy has been slain. Killing spree. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Flicker pa naman. Well played. The enemy has slain the turtle. 仲間もいない 学者の城の実験室か懐かしいな我々が思っている以上に Necklace ka 人 naman. 類の意志は強い Ako ba? 世界の流れを変えるにはまず世の中の Double kill. Magsabi ka. Magsiset ka. Shut down. Mega kill. Sayang hindi na kita sa camera. Good game. Launch attack. Yun lang din yung mayroon pag Estes, no? Dikit-dikit din kasi sila.
死に絶えゆく光に Wala, 向か di って pinagitan Team ni XG, tapos na, ayun. Nice one, dude. Sorry na, Lods. Sorry na. Di pinagitan ni Pinakita. Busy pa ako dun sa San eh. Apat ba naman humahampas sa akin eh. Dami. Eh, Gulls. Sabi ko, yun oh, wala na yung mga miniones niya, mga doppelganger niya. Wala akong ano. Wala na yung clone guys, biglang magkakaroon na isa pa, Diyos me. Initiate retreat. Baba, baba. 明日の朝日と昨日の星空のために Okay. Gets. Good! Sasali si Good. Hindi ako makapag. Lay down. You destroyed a turret. Attack. Tara, tara. Sige lang. Our turret has been destroyed. Ang nakawan ko pa. Mag-lord yan. Mabilisan na ano. Objectives. Isa na no? Okay lang, kaya ko rin lagasin ka agad yung ano niya. Okay. Kaya. Sino kayo? Sino? Ano, Yan na lang. si Rose, si Sed, Sige, bigay. si May Lex. Lord, bigay na lang yan. Masukan May niya. Lord ah, wag. Give na yan. Gift na ba? Di ba sabi pag ano, Tara, tara. Ay, magsiset siya, magsiset Wala ata. ako skill. Oh, sige. Hintayin na lang natin sila dito. Pinagano ko lang yung nana. Sige. Request backup. Ingat. Hindi yan, dito tutuloy. Nakita ko. Na lang ang problema ko dito. Yung nana lang din eh. Oo, muli na lang ang problema ko, Diyos. 終わりのあるものには Ay, mo na daw bro. Ay, imo na ba? Tara. Our turret has been destroyed. Nandyan sila sa bush, nandyan sila. Sige, kaya naman yan. 意義を持たせてくれる Mm-mm. Dalawa or tatlo lang. Pwede na. Double bounce yung ano niya, skills niya. タイミングを見つけよう Lagkit ng Estes, basic. Our inhibitor turret is under attack. Sino core nila? Core nila is Sun. Sun yung core nila. Buti naka high end dry. Problema lang pag inambush. Pero sa team clash lang siya. Ito pwede na to. Our inhibitor turret is under attack. Enemy has Puto. Ay, nag-flicker! Flicker. Flicker. 13 minutes. 人類の意志は強い Anong physical sa inyo? Wala eh. Para ma-magic defense agad ng kalaban. Oo. Wala pre. Okay. Magagawa. あの危機に直面しなかった Tara, may sticker ako. Ah, sige. Samahan nyo nga kami dito. Ay, yung bot pala, no? Tara, tara. 繰り出すものだ Teka lang, inaantay ko yung Estes namatay. Ayun, no? Lods, wait lang, ah. Yun? Wala? Hindi, okay lang. Uwi lang ito. Ops! Di ako titira. Yon. Vengeance na yan, nakakabalas! Diyos mega. Ito niya na. Tang inang vengeance yan. the game. Wait, follow pala yung ulti ko. Oo, okay lang. Kogi, red. Red? Ay, oh. Sige, uwi ka muna. Ikaw bahala. Di, okay lang, puno naman pala yung mana ko. 様もいない学者の城の実験室か懐かしいな Mas swap ako ay Sige. It's
Destroy the turret. Ingat kayo. 終わりのあるものには Yes, sir. 必 Yes, ず ma'am. 始まりがある。 Ay, shit. Shoot lang. Isa lang isa. Oy, ba't ka nag-win chat? Why you win chat to me? Nag-win chat ka sa akin. Wala akong. Ang cute na na. Tara sa sun. Still alive. Uy, na. Okay, nice one, guys. Lag. Ay, putok niya. Sakit ng nana. Ang sakit ng nana. Nana, pumatay sa akin. Di kaya yan, di kaya. Di kaya guys, naputokan ako ni nana. Wala, sige. Wala eh, naputokan ako ng nana eh. Bakit tong nana na to? Kaya. Kailangan ko magkatilas. Ano ba yan? Chari Sediga lang. Charo. Team destroy the turret. Chari kay Carissa Bagnan. Chari kay Christian Jake Monte. Tapos na kayo? Di pa. Naputokan ng nana eh. Alam mo naman kung gano'n ka ba na si nana user eh. Lumilitaw eh. Diba? Kalabanin mo yung nana. Saan na si Atlas? Replicker pa ako eh. Tara. Sige lang. Solid ang pakikita. Yes, sir. Uy, Sun, gumagawa pangarap. Sige, end nyo na yan dyan. Ako na dito sa Sun. Slain. Sige, go. Our inhibitor Ayun sa Yes. Hindi kaya. Chris, may anong ginagawa mo? What are you doing? Tapos na. Wala, natapusin. Bilis tumakbo ng bill eh. Our inhibitor turret is under attack. What are you doing? Sabi ka, Ella Sevilla. Good evening! Narikili Andrea CNC. Sharo siya. Si Pineda. Hi, Liza. Sharo din kay Carissa. Kapag nan. Maraming salamat sa pagdahan. Nabawi yung talo. Nabawi ba yung points? Rose, nabawi ba points mo? Oo, nabawi. Na ano ba nga nagdagdagan? Buti naman. Kasi putak tingin ko hindi natin nabawi ang ngayong araw na mahihiya na talaga ako sa inyo. Grabe naman. Promise. Palitan mo na lang ako, game kasi. Bakit parang may halong ano yun? Hindi. yung pagkasabi kasi, sige game, palitan mo na lang ako. Sige. Wait. Wait. Alright. Ay nga pala, pa-follow ko si Kuya Genesis. Ang tanong kung online siya. Wait lang. Let's see. Nasaan na yung screenshot ko si Kuya Genesis Ishiyamomo. Pinicturean ko ang kanyang ID. 33911-64461. ID search. Ayun, Army. Ayun, online. Pa-follow back na lang po. Kuya Genesis. Na-follow na po kita. Yung Almighty Lucci po. Ang kanyang pangalan. Uy, si Alex. Sino si Alex? Who's Alex? Si Alex, yung squad ko. Bakit? Okay. Hindi. Okay lang. Just asking kung sino. Sabi kay Ella Sevilla. Ayun, si Army Ishi. Nasaan na si Army Ishi? Ayun, Legend 3. 2 stars, malapit na din. This one, pwede. Ayun. Si Kuya Genesis. Ish, supporter. Kay Alexa Banco. Kay Kenneth Masaran. Uy, Volleyball Gods yarn. Siya ay John Luis Bahalan. Yun, no? Isang Smurf account na naman pala ang maiaangat sa laylayan. Wala, hindi lang talaga nagagamit to guys ni Lucci kasi nga ano na siya eh, Valo Gods na eh. Sana all. Sorry, Kuya Marlon Kerwin Cruz, welcome to the stream. Maraming salamat po sa pagdaan. Send na rin kayo guys ng stars nga pala. Why not coconut, diba? Malay nyo rin pala na meron kayong free stars. Check nyo, wait lang. Wait. Ito guys, ayan yung stream natin, diba? Tapos press nyo lang tong star button guys. Tapos siya nagpapakita yung free stars. Pag wala talaga. Pero yun, pag meron. So, pwede, Eliza. Ang problema, baka mabitin ka kasi 3 hours lang ako. Sorry talaga. Try Clark Beligon.
Nga pala, Eliza. のが一番重要だよ Pwede ka na ba mag-CSGO? The joke lang. Oo, oh, busy ka, gagi. Shari Sedi Galang. Ay, hindi ka pala kasama. Oh, okay. Nice G, boss Sedi Galang. Salamat po. Bukas ulit. Bawi ako bukas naman. Tayo. Julian. Pwede, Julian. Pero gusto mo, ano bang gusto nyo? Maganda yung lineup natin, no? Estes Room. Tapos, Lilia yung Sobrang ladkit niyan. Diyos me, ang ladkit pala ng lineup natin. Claude? Ang ladkit ng lineup natin, yun lang masasabi ko. Ang ladkit lang. Okay na yan. Pwede naman. Tingnan natin kung ano lineup ng kalaban. Kasi kung parang malalambot sila, baka mag-YZ na din ako. Pero ba itong Martis? Uy, meron! Tanong ko may skin. Gary Rose Alcazar, nice G! Sana nabawi talaga yung points nyo kaysa. Baka mamaya, hindi First time ko sa stream mo, may free 75 stars ako nakita. Sayang! Ba't di mo binigay sa akin, Josh? Sartado no? Well, Alex took my slot. Ay, we! Hala, ba't nawala? Ay, nawala! Nawala si Charlie, gagi. Akala ko nandito si Charlie. Wala pala. Gagi ka. Gagi, sorry Charlie. Paano na siya nag-invite kay Alex? Abay, sana all. Melissa, no? Ay, sa lineup na to, parang masarap nga. Verse lang tayo ng isa masarap. Pwede. Wait lang. Pwede rin ako ito para hindi rin... Sige, wala tayong setter, Wala nga tayong CC masyado So, mamili na lang ako dito sa dalawang to. Ano pa bang iba? Sige, Ruby tayo guys. Ruby. Shoutout kay Marlon Kerwin Cruz. Maraming salamat po sa pag-send ng 100 stars. Thank you po. Okay lang. Kaya niya ata. Okay. Kala niya si Lucci naglalaro. Awit. Shoutout Sandra Denise Barrios. Kaya pala sabi ko, huy, ayos Wala si Charlie tsaka si si Sed, nagulat ako. Kasi nga ang plano ko lang, pasok si Genesis, si Ko Genesis tsaka si Gids. Wait. Sorry. Gagi, okay lang. Nakapag naman kami, nakabawi kami. Win streak ba naman no? Guys, sana all. Shoutout Christine Fernandez. Bukas na lang si Charlie, pre. Out ako bukas. Sige. Ayun, Charlie, okay ka ba daw bukas? Ano lang kayo? Okay. Sige, Gids. Malapit ka na ba mag-mythic? Hindi. Ilan ka ba? Ilan ka ngayon? Legend 3. Legend 3 ako. At least Legend 3. At least. Sa magpamitik ko lang. Ayoko na. Dati kasi inahabol ko. Oo. Hindi na. Siguro. Alam mo yun, parang... Masa-stress ka lang din kasi sa grind Especially kung magsosolo ka lang or trio. Hirap mo yung mga random. Eagles. Hirap. Kaya okay lang din yan. Especially kung may iba namang priority. Kasi ito lang yung pang cooldown. Pang chillax. Kung mag-chillax dito guys. Mas nakaka-stress pa sa akin. Char. Joke lang. Sabihin nyo guys, yabang mo solo. Okay lang. Nahook niya ako Oh, he's dead. Tulog ka muna. Okay lang. Tagal ng second skill ko Ang bilis nung second skill niya lumitaw na nauna. Ang mali niya, tumipi-tipi pa siya sa harap. Yan tuloy.
Okay, good. Walang love. 5 man ata tayo ngayon na nasa Discord except kay Alex eh. Ay, except kay Alex kaya kay Ate Lexi. Yun. Packet game. Okay. Kita ako dun. Sige lang. Initiate retreat. Nope. Oy, nandito rin Nana. Nice. Initiate retreat. I'm flattered na inapat nyo ako dito. Initiate retreat. May kasama ka. You have slain an enemy. Sige, walang bibisitang side lane dyan. Nice! Pwede pag pumasok to ako nagsasabi. Ay, level 3 pa lang. Killing spree. Lods. Pwede to, pwede. 3 seconds ulti ko din. Takbo na lang, takbo. Gagi. Yo, napatay ko. Nice. Okay lang. Well played. Uy! Johnson yan, Diyos me. Gagalit yan. Nice flicker out ko, Genesis. Nice flicker out. Ayun lang yung Melissa. Wow, Melissa. Packshot ka, Melissa. Mamaya ka sa amin. Shari kay Charlie Matsui. Di ko alam spets na to kung pwede sa gaming. Okay lang yan, CSGO lang na malalaroin natin eh. Okay lang yan. Ano ba yung minimum dapat? Sa CSGO naman wala namang problema doon. Mga pro nga, low graps talaga eh. Para mas mataas FPS. Kaya goods lang yan. Naalala ko talaga guys, pinagtsatsagaan ko yung laptop ko nun. Kasi lang din yung screen ko, hindi naman yan full HD. i5 siya pero lumang gen na talaga. Parang Enemy has been slain. i5 na hindi ko sure. Enemy has been slain. 5th gen o something yun. Initiate. Tapos yung graphics card guys, yung sobrang nipis. Yung RAM ko guys, late ko na in-upgrade yun eh. Nung pumasok na ako guys na ano. Fiat, ang publication. Ko lang siya in-upgrade. Initiate retreat. Kaya natin yan, Eliza. Kaya natin yan. Kaya yan. CSGO lang naman. Yun nga lang, low graps. Yun lang talaga problema. Low graps. Killing spree. Well played. Talaga. Well played. Takpo si Zilong eh. Oh, Zilong, kala ko ba gusto mo sa akin? Check boost na. Ayun na. Johnson, no? Ally has been slain. Enemy has been slain. You have slain an enemy. Initiate retreat. TP ka. Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Bawi lang. Initiate retreat. Killing spree. Mega kill. Double kill. Woo! Double kill pa nga. Yun no, double kill. What is ML? Wow, shit! Yun no. Enemy has been slain. Grabe naman yan. Bakit what is? Kung nga rin, baguhan lang sa ML.
Monster kill. An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. Baklang dahil tayo na lang. Shoutout kay Rose Alcazar, kay Glenda Evangelista Abelia. Welcome sa stream. Oo, magtsatsaga ka lang talaga. Ally has been killing spree. Uy! Nagkakamali kayo dyan! Diyan kayo nagkakamali. Ang ganda ng bisita. Saktong nandyan. Thank you po. Hee! Yun o. Ah, mamamatay ako. Team destroyed the turret. Ano na yung mga bak... Oops, buti hindi ko ginamit flicker ko. Ally has been slain. Enemy has been slain. Ally has been killing spree. Team destroyed a turret. Ay, heal. Ay, wala yung stick. Oo, nabangga. Makalit ako. Ano si Alex? Ano ba makatak? Wala eh, ayaw lumapit ng Gusion eh. Passive pa to. For me. Ilong, baka natin. Hindi ko lang sure. Ilong. Oops! Double dash. Tagal guys. Ay, pwede natin sa lubungan. Shut down. Enemy double kill. Nice. Shut down. Napatay. Shit. Si Johnson. Na. Oops! Out! Johnson umiikot lang, babangga ulit yun dito. Yung bot lane. Never mind. Initiate retreat. Bangga mo na yan, Johnson. Our turret has been destroyed. Ayun o, ito. Isa pa. Ah, sprint. Oops. Ayun lang yung Melissa. Sayang. Wait. Okay. Ang ganda item. Athena's Shield, of course. Athena's Shield. Naka-oracle na ako. Sorry. Athena's Shield tsaka Queen's Wings. Pwede rin Blade Armor. Kaso, pwede rin Antique. Daming pwedeng item dito guys. Sarap gamitin ni Ruby Juice. Shoutout Charity, Ace Ruel Libaton, Charity Juno Martinez. Say guys. What's up? Ayan yung alert. 15 seconds. 10, 9. Ito, Melissa, oh. Sayang.
Happy birthday. At least nabasag ang tore. Uy, uy, ang lalim nyo! Ang lalim nyo! Ba't kayo bumangga sa akin? Masama iyan, Lodi. Oh, Diyos me kayo. Bakit ako yung pinangga nyo? Diyan kayo nagkakamali. Ay, Lodi. Ayaw mo lumabas, Lods? Ito, dito ka, Diyos me ka. Nakapatay pa. Nakapatay pa. Siya Teresa, or Teresa Antonio. Siya John Rodriguez, siya Bien. Diyos me ka. Ay. Ito, Smurf to, guys. Nung mga huling game, doon na siya medyo sumaya. Yung simula parang nasa stress pa eh. Yung mga 30-minute game, 27 minutes game. Buti kanina, nag 1 hour na tayo guys, dun dumali yung mga laro. I mean, magaling yung kalaban, pero putak to yung chemistry ng mga kakampi natin guys. Ewan ko. Ay. Yes, me. You know, si Ate Lexio, Alexandria Denise Varias, grabe. Palaban ang kanyang Lilia. Sheesh, grabe. Shari Rose Alcazar. Kati guys, dali. Isa pa. Shari Teresa Antonio, Shari John Rodriguez, Shari Bien, Shari Vincent Membrive, Shari Kate A.L. Flores. Okay lang yan, Ariela. Shoutout na lang sa'yo. Lastly, depende. Kung fast game, kaya to ng isa pa. Pero kung matagal, guys, tulog na ako. Okay? Pwede. Yun na. Sige, James Ganaban. Ay, Teresa Antonio. Sarap Easy ML. Sabi ni Idol Alexi. Char. Anyways, for those of you who want a shoutout guys, comment lang kayo, share the stream. Kahit ano. Follow, send stars, free stars. Comment nyo guys. Pogi ng hotdog ko, Lods, pa shoutout. Shout kay John Angelo, Liana Zamora, kay Jeneline Casinillo, kay James Ganaban. Hope you guys like, follow, and share stream. Wow, Nana Pick. Sheesh, with the Nana Pick pa nga naman. Sheesh. Gragarabi. Claude. Tamus. Ay, Esme ka na lang. Ako naman na Esme muna. Ako muna. Ay, shit. Okay lang. Madami naman. Ang dami, Ay, okay yan. Okay. Sun, no? Sun. So, gusto mo magtamo sa mag-Esme kahit ano. May Estes na tayo, so maganda, Take advantage na natin. Oops. Claude na lang kaya unahin ko. Jungle pa Seryoso ka. Masakit yung iniwan ka bigla po. Ayun ang masakit. Tama. Ano baog ko? Genesis, ang ganda po ng mga bisita nyo. Diyos me. Kay Noel John Katayas Laudenyo. Bawi lang po pag ganun. Okay lang po yun. Ganda nga po ng mga follow-up nyo Granger. Tas Minotaur, okay. Yan pala nakita ulit. Okay. Sure sila dyan. Takte kayo. City style. Na-miss mo yan, Jim? Na-miss mo ba yan? Medyo. Link. Dati lang. Yung magic nila, hindi ko sabi. Taker. Ay, sprint. Oo, manggagago tayo Sprintan natin. Yung ginagamit natin, guys. What is ML pa nga? Alexandria. Shar Noel John Katayas Laudenyo. Shari kay Maricel Wagas. Shari Kurt Clive Himerus. Liga.
Stamos. Tawagin. Ayoko na inspire mo Stamos. Yun no. Sana all. But purified. Good spell. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 今後の戦いを教えてやろう Gago, nag-ride first sila. Joke lang. Ako naman. Saka lang Lilia. Diyan. Nice bisita. Shout kay Rica Salvador, kay Jopper Abarcas II. Hope you guys like, follow, and share this thing. Ops, yung bot lane guys. Dito. Kaya. Nana pa nandito. Bawi ba? Request backup! Ah, Kowa Genesis, kailangan ka na po yan. Tamos. To. Hirap pa. Uy, nagkamali yun ah. Ops, sige. Multi, sige. Ops. Ayun lang. Sige. Yeah. Yun, patay. Oh, ilan. Iniwan niya yung Aldous eh. This one. Request backup! 2185. 1591. Ah, sige. Okay lang. Labang pa rin si Gids ng 200. Well, hindi na pala 200. 189. Okay na rin yun. At least napabagsak natin guys yung Aldous. Okay na yun. Si... Good! Uy! Master Matrix. Ako ba yan? Pinsan mo ba? Parang. Ay wait, si RD ata. RD. Sabi ko Matrix ang putik. Pinsan mo ako, Git. Hindi mo ako pinsan mo ako. Pinsan, hindi ako sinabi. Bakit hindi mo ako pinsan? Ako po. Sige, nag-ult na yung sun dito. Enemy has slain the turtle. Ano gamit mo? Launch attack! Ano, Tamus core.
Sige, sige, sige. Out. May sprint din ako. Sige, beat niyo yun. Yo. You destroyed a turret. Beat ano eh. Doon ka na sa clutch ko rin ako. Sakit ng pre. Ay. Shoutout yung Jom Camposano. Siya yung Antoinette Bitaw. Buwas na lang, buwas na lang. Sige, sige, sige. Go lang. Launch attack. Morning comes awakening. Oy, walang ulti yun, Nana. Killing spree. Open third. Okay, start mo, start mo. Wait lang. Clear lang. Sige. No? Ayan na yung mga matataas ang ano, itlog oh. Ang feeling malalaki itlog oh. Ayan oh. Sige. Mamaya daw, late game daw, late game daw, late game. May turn mo sa team mamaya pa. Oo. Oh, bulo. Out na. Your team destroyed a turret. Kayo, kayo. Pwede tayo mag-push. Push niyo mid kaya. Ako nakakabang na. Nice one. Your team destroyed a turret. Pagiging yung blue ko niya. Monster kill. Sunod. O sige. Destroyed a turret. Your team destroyed O sige daw eh. Sige. Sige, sige. Okay lang. Good zone lang yun for me. Nice, takas, nice, takas, nice, takas! Nice, takas! Nice one! Nice one, nice one. Good push, good push, good push. has been destroyed. Nice one. Nabuhay ka pa dun. Sme. Oh, sige, straight. Nakatama. May Estes pa. Sme. One. Hey, San gumagawa talaga ng pangarap po. Buti pa si San, may pangarap. Oo nga no, yung San pala yung highest gold nila. Sheesh, 5944. Ang sayang. Dummy. Oracle. Ah, nandun yung San sa top. Legendary. Sige, sige, okay lang. Wala na silang tank. Granger ang lalim oh. West backup.
Granger, ba't ang lalim mo? Ay, gagi, tunaw sa tamos. Sila eh, tatlo pa sila. Tiklop. Sige, dyan na ako. Dyan na ako. Pwede ka na sumama sa kanya. Legendary. No problem. Arigato gozaimasu. Char siya, Ate Katie. Oo nga po eh. Kala ko nga po, Ate Katie, magto 2 hours lang ako eh. Kaso, wala. Ito ako ngayon. Oo, last G pre. Hindi pa ako nakakain. Yes. やつがいるといいんだが Gusto mo pa ng isa eh. Wala eh. 3 hours na rin, buddy. Sayang, sayang. Oh. Ginagawa na san? Destroyed a turret. Speed game ba? San talaga? Turret has Taas ng been pangarap. destroyed. Legendary. Wala ko sayang eh. Ay, sayang. Flicker. Nice. Spree. Grabe. Meron tayong fountain eh. Naglalakad. Nope. Nice. Nice one, Alex. Nice two. Nice two, nice two. Boom! Ayan na ulit yung fountain. Your team destroyed a turret. Ayun lang ako doon. Legendary. Oh, ang sakit ng tore. Kaya din. Bad trip siya eh. Wala na, tapos na. GG. GG. Nice G, guys! Legend to nung pala. Yun no, legend to oh. Yun no, nice one, nice one, nice G, nice G. Sabi na nga, sabi na po. Yan, susunod ulit. GG, nice eh. Nice eh. Ayun no, all gold oh. Yan ang maganda oh, all gold talaga. Sarap sa ice. Oh, sarap sa ice oh. Grabe at Alexi. Ikaw pala dapat ang post-sport talaga natin eh no. Ever since guys eh. Ayun no, tingin Lilio. 1407. Sheesh. Grabe. Galing ng team, galing ng team. Nice G ko, Genesis Isya Momo. Shoutout din kay Alex, kay Gids, kay Ate Alexandra Denise Boria. Shoutout din nga pala guys kay Rose Alcazar, kay Charlie, kay Kosid Belen. Shoutout kay Naharu, kay Jake Xavier. Shoutout sa inyo guys. Salamat sa mga games. Sheesh. Ay, natalo ah. Ay, natalo pala tayo first game. Tsaka second game. Tama ba? Nice G, nice G. Bye-bye. Good night. Shoutout kay Angelica, Yamson, shoutout kay Johan, Sebastian. Shoutout sa guys. Bye-bye. Shoutout sa inyo guys. Ayan no, ito lang yung talo natin. Tapos ayan na tayo, sunod-sunod na ulit na panalo. Warm up lang daw. Diyan na daw nagtapos yung sumpa natin guys, diyan sa Tansung Nathan na yan. Nakabawi na tayo. Very nice. Yan, balik XP laner na naman ng tropa yung mahilig talaga mahilig talaga magpakamatay guys. Wala, bagay talaga sa playstyle ko talaga. XP. Pero yun, at least marunong tayo mag-MM no. Marunong na. Shoutout kay Alia Ayag, shoutout kay Altea Parpan Bernal, Jason Puntillas, and 3 hours na sakto. Yan, end live. Raid natin, sino? Wait lang. Who is still live? Oh, G-Chan is still live. Shoutout Alexandra Denise Barrio. Shoutout nga pala kay Kuya Genesis ha. Thank you po. Nakalaro na rin kita ulit sa wakas. Sorry po. Nung panahon na supporter natin guys si Kuya Genesis. Just may hindi ko siya nakakalaro. Sorry po. Yan. Ngayon naman po, buti na papadalas po talaga yung rank game with the viewers. Kaya po, kung meron pa po kayong mga gustong gustong isali din. Gusto nyong kalaruin natin na 5-man. Invite lang din po kayo kahit sino. Gila. Shari kay Crystal Kalumpa. Shari kay Ate Estel Gumugda. What is ML muna? Omsim, what is ML? My God. Sheesh, 1407. Pinakita tayo MVP Lilia. Grabe. Well anyways guys, good night. Live pala guys ng All My V. Pero since naka-live sila guys, raid natin si Kuya G-Chan. Ayan, saktong-sakto guys. Shari kay Crystal, kay Altea Parpan Bernal.
Shoutout King Wanajo. Shoutout kay LTFR Pan Bernal. Sama kayo sa raid Sama kayo sa raid para masaya. Shoutout sa inyo lahat. Salamat sa pagtambay guys. Bawi naman ako bukas. Promise you guys. Mas maaga tayo magla-live bukas. Most probably 3. 2, 3. Pag hindi ako nag-live nun guys, most probably 5 or 6 na. Yon, alin man dun guys. Yon. Shoutout sa inyo guys. Notepad. Ilabas ang notepad.